Liwanag po ba yun? Yes. Liwanag po? Yes. Okay. Inayin ko bang kung may topic na? Yes. Uulitin ko na naman, syempre. Hirap ano? Anyway guys, as you can observe, I'm straight. Outside N-world, kaibigan mo ko, kahit anong gawin natin, maglaro tayo, minom tayo, okay lang po yun. Biruin mo ko, okay lang. But when I do business, when I'm in control, when I'm on stage, I'm straight. Because you won't see any successful entrepreneur who does not have that discipline in their business. So, either you want to succeed or you want to just enlighten your skin, it's up to you. Pero ito sabihin ko, kung ikaw yung taong gusto mong puputi, hindi ito yung tamang orientations ngayon. Mamaya pa po yun, product orientation. So, pwede mo sabihin, grabe naman si sir, gusto ko lang naman pumuti. Para napapagalitan pa yata ako. Eh malamang, siyempre, hindi naman kasi product orientation ito. Mamaya, tutulungan po namin kayo paano mabilis na pumuti. Di ba? Pero ngayon po, I will teach you the culture. Kumbaga, ika nga kultura muna bago sistema. So, this orientation for today has two goals. Culture and the system of how we do business in the proper manner. The N-world style. Are we clear with that one, guys? Yes. Okay. So, going back. We are aware that MLM or network marketing business is here in the Philippines for the past decades. Do you agree? Yes. Hindi lang ngayon yan. 20 years ago, 30 years ago, there are already network marketing companies in the Philippines na dinala from foreign land. Papunta rito. And that's the reason why yung culture nila, yung habits nila, even yung norms, yung kaugalian nila na hindi na nasulat sa libro, nadala po nila dito. Kaya pati yung paraan, how they execute, how they practice, how they teach, they develop their people, kumbaga galing yan sa foreign land. Then eventually, along the way, unti-unti nag-blend in sa local market and unti-unti nade-develop, nag-update, nag-upgrade, hanggang sa makasama at makibagay na talaga sa kung anong meron tayo until we have our own style. Tama po? Yes. Sa mga bago, kanina ba nabanggit ko, maswerte ka ngayon dahil naabutan mo yung era ng networking na nandito ka na ngayon. Pero kaya ako nasabi na maswerte ka na rin dahil sigurado ko na i-approach sa iyan sa tamang paraan. Hindi ka inaya, nakakain tayo. Hindi sinabi may birthday party, pumunta ka. Hindi sinabi may concert, attend tayo. Tama? Because, noong time na nagsisimula po ako, yun yung time na nangyayari pa rin yun. Though, patapos na, pero nangyayari pa rin. Sa matter of fact, until now, nangyayari pa rin. The other day, meron akong kaibigan, well, kinaibigan na lang. Meron nakipagkaibigan sa akin, sa network marketing practitioner, who teach me, well, who shared me her secret, paano raw siya nakakapag-direct. Ginagawa niya, pag mayroon daw lalaki, papayag daw siya makipag-date, sa kondisyon, alam ng lalaki na pag nag-date sila, ipepresent niya yung negosyo niya. Siyempre naman, yung lalaki, papayag yun. Kasi kahit ano i-present mo, hindi naman makikinig yun eh. You agree? So just, well, tinanong ko nakaka-direct naman daw, nakapagpa-join. So, ilan naka-date ka? Siguro mga 20 na dates, may mga isang nagjo-join. Diskarte. So, sa 20 na, eto matindi ka nun ako, okay. Pag naka-20 dates ka na, meaning naka 100 plus, ay hindi, sorry. Kapag naka 100 dates ka na, meaning mga nakalima na yung nagpa-join mo, di ba? Ilan doon na mag-active? Wala pa rin. Tama? I cannot blame the person. Simply because there was a point in time that network marketer, practitioner, naging newbie, naging novice, naging bago. And based on that timeline na nang bago pa lang siya, yung nagturo sa kanya ng tama at mali, yun ang dapat sisihin. Hindi siya. Kasi sa bago, kung ano yung turo mo dyan, kung ano yung makita niyan, yun ang iisipin niya tama o yun ang iisipin niya mali. Hindi naman niya alam kung mali o tama yun dahil ikaw nga tinuturuan ng pangalan siya. Kung baga magmamarunong pa ba siya, kakapasok niya nga lang. You agree? I mean, we are fully aware, kahit na ikaw, doktor ka, pag pumasok ka dito, hindi mo naman pwedeng sabihin magaling kang doktor, kaya magaling ka magnegosyo. Aware naman po tayo doon. Hindi mo na kailangan pang idikdik sa kanya na, abogado ka, hindi ka magaling, makinig ka sa akin. Alam po nila yun. You agree? Yes. So, bottom line, yung bago,
Kung ano turo mo dyan, most likely yun ang mangyayari sa kanya. Well, let's trace it down. Today is 2017, di ba? Tagal na po yan. When I joined the network marketing industry, it was January 2, 2007. But when I saw networking industry personally on hand, I was 16. That was May of 2006. So, kumbaga, nakita ko po yung time na, alam niyo, pakiramdam na i-invite ka kunyari, makakain kayo. Oo, tama. Diba ganun? Kid Kain love. tayo. Diba? Okay, may birthday. Nag-evolve yan eh. Dumating yung time, naabutan niyo ba yung time na bago ka imbitahin, tatanungin ka muna, open-minded ka ba? Tapos hindi na kain. Kape tayo. Tama? Starbucks na. Diba? So, naging hanggang sa dumating time, naging biruan na lang. Open-minded ka ba? Kape tayo. Pag naging punchline, tuloy na katatawanan. Yung ganong klase na invitation. Tama? May tumutunog na naman na cellphone. Guys, pwede bang lumabas yung labas muna. Masira mood ko kapag tumunog ulit yan. Again, for the last time, respect. Not to me, your colleagues. Okay? Pwede na magtuloy? Yes. Okay. Mahirap guys, maniwala kayo sa akin. Lalo kung may tumutunog na ganyan. I'm trying to teach people paano nila gawin. Sa dami nyo ngayon, I'm pretty sure time will come, there are people coming from this batch that will become the top performers of our company. That's not a point. That's a fact. That's a fact. Time will come, people from this batch will be top performers of this company. That's a fact. But if you will continue disturbing us right now, mabibitin ako sa pagturo sa kanila. You get my point? Yes. Darating yung time, yayaman kayo. Ayokong mapigilan yun, ayokong madali yun dahil sa makatabi mo na naggugulo. Ganun po ka-importante sa akin to. Because when I started, I was 17, I had nothing to brag. I am a student. I don't have a degree yet. Wala akong trabaho pa. Wala akong matagumpay na negosyo pa. In fact, this is my first real venture in making money. This is the first legit, kumbaga yung official network marketing. Wala akong pwedeng ipagmalaki or alas or asset rather than the ability to learn. If there's one thing who gave me a head start, personally, sa sarili ko, ability to learn. Siguro dahil bata po ako, siguro dahil estudyante pa ako ng time na yun, so yung humility and the ability to learn, lahat ng tinuturo sa akin, meron po ako, natutunan ko. And doon ko na-realize, yun din yung naging parang pitfall ng mga kasabay ko sa upuan. Kung bakit hindi sila, alam nyo na, katulad namin ngayon. They rejected the learnings. They think that it is just an ordinary training, same. Na pakinggan mo na lang yung record mamaya. It's not the same. It's the experience, guys. You know, it's the experience. When I had nothing, nung wala pa akong pinapakitang cheque, wala akong pinapakitang kotse, wala akong pinapakitang resort, I only have one ace on my sleeves. That's learning. And from that learning, I developed that discipline. And from that discipline, I developed my actions of grinding. Based on that discipline. How to properly invite, how to properly close a deal, how to properly present myself, present the business, how to properly organize my team. Nagsimula lahat yun saan? Learning. Right now, there are practitioners among you who witness what I've witnessed. Do you agree? I'm sure hindi naman lahat dito first time mag-network eh. Tama po ba? Pwede mo pakitaas yung kamay yung network na before Edward, who has other companies before. Pakitaas yung kamay. Oh, kita nyo na? More than half of you. Tama? Now, maybe your prospects will ask, oh, pare, ba't nandyan ka ngayon? Ba't nandyan ka na? Tama po? Ako simple lang sagot ko. Career move. Again, network marketing is like in any other career or any other business. You need to have a career move for you to have that career break. If you know that you
you've been doing a lot of things, paulit-ulit, tapos wala pa rin nangyayari. Minsan, it's not about you, it's about the company na saan ka nang galing. Minsan lang naman. Tama? Especially, kung doon sa pinanggalingan mo, wala rin. Wala rin. Wala rin nagtagumpay na talagang inaasahan mo na kasing level na meron dito. So, yes, you've made it. Kaya lang, maraming paraan mo how they made it. Diba? So, before anything else, the first part of this training or this orientation is, I would like you guys to break the old habits, especially the bad ones. I'm not saying that those are wrong, but I'm saying those are effective, especially nung time nila. Kaya lang, times are changing. Tama? Darating yung time, talagang obsolete na because there are a lot of strategies right now na obsolete na before. Do you agree with me? Yes. Itutuloy ko po ulit, ibabalik ko, hindi ako matapos-tapos. There was a point in time that when you invite, ang turo mismo is you kidnap those persons, those people. Sabihin mo sa kanila, birthday party, kakain tayo, may pupuntahan tayo, hanggang sa dumating yung dalawang magical na salita. Yung training na basta, grabe. Sino sa inyo nagamitan ng salita ng basta, grabe pa? Grabe. Grabe, punta tayo. Ay, si may point. Pare, grabe. Grabe. May nakita ko pagkakakitaan ang ganda. Sumama ka sa akin. Basta. Maganda to. Ano ba yan? Basta. Grabe to. Saan nga yan? Basta. Sumama ka na lang. Grabe. Ganun. Familiar? Yes. True trust, kasama yan. But kung trust lang din ang pag-uusapan, I think there are more better words. There are more words or suited than basta grabe. Tama po ba? Okay. Hanggang sa dumating yung time nag-innovate, medyo naging social. Alam niyo na, nang uso yung mga coffee shop sa atin. Yun na nga. Starbucks. Pare, open-minded ka ba? Kape tayo. Ha? Noong una, effective yun. Uy, kape. Di ba? Lalo na, alam mo naman yung Pilipino kapag libre. Uy, kape. Di ba? So, pupunta yan. Kaya na eventually, dumating din yung time na parang naging corny at jologs na yung kape. Kasi teka lang, kala ko mayaman ka, ba't kape lang libre mo sa akin? Ba't hindi pare? Buffet tayo. Do you agree? Kasi mayaman ka. I mean, may negosyo ko nakita, pagkakitaan, ang ganda. Ano ba yan? Basta. Saan ba yan? Grabe to. Open-minded ka ba? Tara. Buffet tayo. Ba't walang ganun? Kasi mayaman ka eh. Tama po? So nangyari ngayon, parang just to get the person's attention para maiaya mo siya, nadala mo ngayon siya doon. So, I mean, hindi mali yan. Kaya lang, nagbabago ang panahon. Kung ngayon mo gagamitin yan, may makukuha ka pa rin. Kaya lang, kesa daanin natin sa quantity, gawin natin quantity and quality as well. O pwede naman diretso eh. Tama po? Then eventually, punta ng office. Ito matindi. Pati sa office, bago makaupo yan, mga 30 minutes mo nang iikot yan. O alam mo ba? Ayan. Grabe yan. Dati, labandera yan. Ngayon, may washing machine yan. Diba? O ayan. Diba? I mean, guys. Ulitin ko po. Hindi mali yun. In fact, that's very effective. Sa panahon lang natin ngayon, teka lang, kung ngayon mo gagawin yan, parang di na bagay. Especially, network marketing is about pushing or selling products in a unique and well-compensated way. Tama? Network marketing is a distribution platform eh. This company is about selling products because you really sell. Tama? If you tell me that network marketing is not about selling, hindi network marketing yan. It's like something else. Baka nga yung bintang ng kapitbahay mo na negative, baka nga totoo. If that does not involve selling. Do you agree? So, syempre nga naman, you offered people products, you offered people a solution to their problems. Pumuti, gumanda, puminis, tama? Pumayag. Di ba? Then, pagdating dito, anong kinalaman nung dati labandera may washing machine na? Sige nga. For me, that's just additional extra juice para ganahan siya magbenta, ganahan siya magnegosyo. It should be
additional, kumbaga motivation. Kaya lang, remember, customer mo pa lang siya eh. Hindi mo pa siya distributor o hindi mo pa siya talaga, kumbaga hindi mo pa nakikita yung capacity niya, gusto mo na kagad i-push ng extra. I mean, okay naman yon. Kaya lang for me, may tamang facing eh. Siguro bago lahat yun, maganda, pakita mo muna yung ganda ng kumpanya, pakita mo maganda ng produkto. Because, yun naman ang hanap ng customer. Tama po ba? I used to remember one time, meron ako nakasabay, nagpe-present siya. Bago siya present, kwento niya muna yung tanang buhay niya. Alam mo ba, nung bata ako, ganito, ganyan. Kumbaga, I admire the person's perseverance. Okay naman yun. Kaya lang, teka lang, hindi mo pinapresent yung company. Hindi pa nga alam nung customer mo kung anong products, nagdrama ka na. Diba? Dati po kung ganito, ganyan po. I mean, not to humiliate there. Kaya lang, guys, customers, the world does not care about your deepest why. Ginagawa ko po ito para sa pamilya ko, para sa kapatid ko na makapag-aral siya, para sa bunso namin kapatid na may sakit, para magamot ko siya. That's good. I admire you guys. Kaya lang, yung customer mo, teka lang, customer mo yan eh. What's in it for him? Kung ako yung customer mo, what's in it for me? Bakit ako makikinig sa'yo? Bakit ako bibili? Or bakit ako sasali? Teka, bakit natin pinag-uusapan yung problema mo? Problema mo yun eh. Kasi bakit damay nung ilo, problema din ako. Nag-gets niyo yung point? So, parang, ulitin ko na naman, hindi yun mali. Kaya kung ngayon mo gagawin yan, Obsolete. parang there's something wrong. Do you agree? Okay. Then, represent siya. Okay naman po. To cut the long story short. A lot of times, yung customer nakikisama sa networker, sa network marketing practitioner, di ba? Ang tanong lang, bakit hindi tayo makisama sa kanila kaysa sila makisama sa atin? I still remember the times na kapag may prospect, after magtuturo, pagpasok kayo ng orientation room, pasok siya ganyan. Masashock siya. Diba? Tapos, ang gagawin, upo ka. Diba? Pag upo ngayon, may tatayo sa harapan, babati ng More. diba? Wow. Di ko pa sinasabi, alam niyo na agad. Ano babatiin? Good morning. Tingnan sa oras mo. Teka, alas 4 na, good morning pa rin. Good morning. Kahit ayaw mong sumagot, wala kang choice. Pag sumagot ka ng good afternoon, good morning, good afternoon, good morning! Bakit po good morning? Kasi morning is a sign of a new hope. It's just do a better beginning today than yesterday. Kabisado pa. So, point well taken. Tama nga naman. Morning is a sign of a new hope. It's just do a better beginning today than yesterday. Kaya lang, ibig sabihin, kapag isang tao nagkaroon ng point of reflection or realization ng alas 4 ng hapon, hindi siya pwedeng magbago. Hindi siya pwedeng gumawa ng bagong decision sa buhay niya na, I want to become successful. Hapon eh. Ibig sabihin, walang opportunity kapag hapon. Paano yung mga call center agents sa gabi sila nagtatrabaho? So, walang opportunity doon. Diba? I mean, of course, those people na nagsasabi nito, huwag mo literalin. Teka, ba't di ko literalin? Literal mo pinapaliwanag eh. Diba? What I'm saying, kahit bumati ka ng good afternoon, may bagong pag-asa sa afternoon. Dahil sa evening, may bagong pag-asa rin eh. Diba? Hindi naman to game ng umaga na natalo, pagdating ng gabi, replay, asahan mo manalo eh. Diba? Talo na umaga, talo na buong araw. Talo ka na umaga, simula ko ulit ng tanghali. Talo ka ulit, simula ko ulit ng gabi. Because every minute, every second is a blessing. Hindi mo na pwede sabihin na pagkakataon mo ng magbago eh. Every second is a blessing. Do you agree? Yes. So, pagbati ngayon ng good morning, ito matindi dyan. Bago tayo magsimula, tuturuan kayo paano pumalakpak ang baliw. Teka lang, customer mo pa lang yan, binabalik mo na kagad. You agree? Tapos bigla kang tatawag. Bago ka tawagin ng tao na to, kailangan pumalakpak kayo na matindi. Dahil hindi ito papasok pag hindi kayo pumalakpak na matindi. Teka lang, laki ng ulo ng speaker na yun ha. Narinig ko yun personally sa customer, client. Hindi sa akin ha. Guys, by the way, lahat ng kinukwento ko sa inyo, it's not just me. Lahat ito narinig ko sa customer. Because ako, ugali ko, pag meron akong prospect, tinatabihan ko. Buong presentation yon, lalo pag direct. Buong presentation yon, tinatabihan ko hanggang sa matapos. So lahat ngayon ng comments niya, nung nasa harap ko, nung nasa likod ko, naririnig ko.
I attended more trainings, more orientations than anyone from my batch nung nag-start po ako. Wala kayo sa akin. Lahat ng trainings, marami ako nun. Super dami ko pong attendance sa trainings. Attendance sheet ko, ganyan kakapalo. Kakatapon ko nung nakaraan. Sobrang dami. Kasi ibang company ko yun. So, yun. Anyway, sabi nung sa customer, sabi sa client, grabe, laki naman ang ulo ng speaker na yun. Kung hindi ako papalakpak ng malakas, hindi papasok. Eh, ba't ako pumunta rito? Kumbaga, alam po natin kung ano ibig sabihin nun. But there are those people na hindi naman, alam mo na, yung straightforward, yung hindi willing makipaglaro o hindi willing na, sabi mo ng KJ, but again, customer pa rin siya. Tama? Tapos kailangan pa, hindi ka lang papalakpak. Pag pumalakpak ka, papadya ka pa, tapos sisigaw ka pa. But alam mo, galing ka doon, ano? Kapag alala, galing din ako doon. Career move. Okay, career move. Okay, ha? Career move. Naghahanap ako ng career growth eh. So, career move. Okay. Wala pong masama doon. Isang palakpak, isang pajak, isang iyaw, lalo na kung sa yung building. Wala masama doon, di ba? House shoes nga eh. Kaya lang again, customer pa siya eh. Hindi pa siya distributor. I mean, kami magkakaibigan, kapag kami nagkakamayan, iba yung paraan namin kung paano kami kumamay, may kasamang yakap yun. Agree? And iba rin yung kamayan ng ibang team. Parang sa basketball yan eh, di ba? Iba-iba yung shake hands nila. So, barkada kami, pag kumamay kaming ganyan, may kasama kaming ganon. Tama? Kung customer mo ba, aasawa mo ba siya na pag kumamay siya, may ganon na rin kagad? Una, hindi niya alam yun. Pangalawa, parang, teka, awkward, teka lang, ilang ka na kilala, eh, may kasamang yakap. Do you agree? Yes. So, sasabi ko lang, kung yun talaga yung gusto niyo sa kultura ng grupo mo, why not? Customer, guys. Simula pa lang awkward na. Lalo na kung hindi mo grupo yun. I mean, alam niyo naman ang orientation, open for all yan. So, just chances are, iba't ibang teams yan. So, alam naman kung sa grupo mo, in-implement mo yan, tapos open for all, customer ng ibang grupo yan, tapos papapalang pa kayo, padjak sa kasigaw. Parang simula pa lang, mo-off na agad yung tao. Naiintindihan ibig sabihin doon? No-off na kagad. Tapos, mapapansin ko palagi dyan, normally, pinagalingan natin, i-spend muna yung unang 10 minuto dyan, pambasag ngayon ng katauhan ng kung sino man nakikinig. I mean, in a negative manner, kasi pwede naman affirmative eh. What I'm saying is that, I used to hear people saying, sa employment, mahirap, sa employment, nakakapagod, 50-30 sweldo, 10-25 pa lang, ubus na. Tama po? I mean, that's the reality. And we know it's the reality. But you don't need to slap it in front of their face. Pwede naman sa affirmative way. Alam po natin maganda employment, may salary po tayo 15-30, pero mas maganda po kung may sobra pa. Tama? Yung tipong 25 na, yung sweldo mo ng 15, hindi pa ubos. Kasi meron kang extra. May sideline ka. Do you agree? Yes. Lahat ng mga points before, points pa rin naman ngayon yun eh. Agree naman tayo na hindi yung mayaman sa employment, wala yung mayaman dyan. Ba't hindi mo naman kailangan isang pa sa kanila, no? Ayaw ba yung maman? Ayaw ba yung maman? Ilang taong ka na dyan, wala ka pa rin ipon. Binibiro ko lang po sa inyo to. Alam po natin na sa atin, hindi natin ganun gustong ipaintindi sa kanila. Kaya lang, idadigest pa ba nila na matindi? Para magkaintindihan kayo. Remember, customer pa nga sila. And this is how they think, not how we think. Diba? Kailangan lagay mo yung sarili mo sa kanila kung paano lang tinatanggap o paano mo binabanat. So, ang sa akin lang, lahat ng points, pwede mo namang i-rephrase na mas positive pa eh. Do you agree? Parang dati, effective naman to. So, ilang taon na po kayo nag-work? 30 years. Kasi hindi dami niya na pong ipon yan. Wala nga eh. Yun na nga eh. So, dapat kailangan mo talaga mag-negosyo kasi tagal mo nagtatrabaho. Wala ka pa rin ipon. Point well taken. Especially kung magkaibigan kayo, magkakilala kayo, or one-on-one, kaya mo i-maneuver yun. But in a large crowd, hindi mo lahat ma-maneuver yun yan. Bottom line, bakit mo kailangan dumipensa? Kung pwede naman puro offense lang na positive manner. Silang taon po nag-work? 30 years. Uy, maganda po yun. Pero may stable job. Ito po mas maganda. Stable job plus stable business, mas maganda kinabukasan. Bakit mo kailangan durugin pababa?
tapos papalitan mo ng bago. Di pagsamahin mo. Do not forget, kailangan natin ng empleyado. I mean, ang mundo kailangan ng workers, di pwedeng lahat negosyante. Kung anong problema natin ngayon, na lahat na gumagraduate, naghahanap ng trabaho, wala nagbibigay ng negosyo, kaya wala makakuha ng trabaho. Agree? Kaya hindi makakuha ng trabaho kasi wala nagde-negosyo, di ba? Lahat naghahanap ng trabaho lahat. Ubalik na rin natin, lahat ng gumagraduate, nagtatay ng negosyo, saan makakuha ng trabaho doon? Sino accountant mo? Sino manager mo? Sige nga. Hindi rin po pwedeng ganun. Kailangan po balanse. So what I'm saying, hindi mo naman kailangan sirain o pabagsakin kung ano meron siya na pinaghirapan niya ng matagal bago mo sabihin na mas maganda yung sa'yo. Pwede naman sabay eh. Pwede naman pong pareho. Do you agree? Yes. Then okay na, presentation na. Now, titignan mo lang maigi. After presentation, pinaliwanag mo na lahat. Guys, question. After presenting, normally po sa dati sa mga may career na before, normally after mo present, anong sagot sa'yo palagi ng prospect after nyo mag-present bago kayo maghiwalay? Pare-pareho ba kayo ng prospect? Isa lang ba nakausap nyo? Of course na. Alam natin yon. Normally ang sagot, pag-iisipan. Alam mo kung bakit pag-iisipan ang sagot? Ano ba tanong mo? Kailan ka sasali? Nakalimutan mo what is networking all about. Network marketing is about selling products, tama? In a unique distribution manner. Yes, importante magpalaki ng network. Kaya lang, paano mo i-connect from you to your prospect to another prospect yung connection ng network. Kung mula sa'yo, papunta sa direct na prospect mo, hindi mo pa nako-connect. Kumbaga, hindi mo pa siya napapa-oo eh. Inaasahan mo na kagad na siya, kukuha na kagad ng iba. Anong kadalasang sagot pag pinilit mo? Sige, tatry ko muna yung products. Agree? Yes. Sige, try ko muna yung products. Gamitin ko muna pag effective sa akong sali. Tama? Yun kung naintindihan niya ng tama. Kung naintindihan niya ng mali yan, ito sabihin niya, okay talaga dyan. Sige, saka na ako sali pag may nakuha na akong dalawa. Nangyari hindi? Ba nangyari? Ano yung sabihin mo? Dadaanin mo ngayon sa galing. Ma'am, pag ikaw hindi ka pumasok at kumuha ka muna ng dalawa bago ka pumasok, yung kukunin mong dalawa, hindi rin papasok yan. Kukuha rin muna ng dalawa yan bago pumasok yan. Ang mangyayari sa inyo, ma'am, puro kayo, fans club. Kasi dami lahat, walang pumapasok. In the first place, hindi sila makakuha ng dalawa. They are not properly trained. They haven't used the products. Tama? Okay, ito pa yung pangalawa. Pag uwi niyan, bago umuwi ng bahayan, ma'am, total, hindi ka pa papasok o papasok ka pa lang, join ka pa lang. Bago ka makag-join, eto suggestion ko, wag mo muna yung kwento si ibang tao. Familiar? Yes, yes. Gusto nyo kayo na magtuloy? Alam natin yun, di ba? Lalo na yung mga matagal na. Alam natin yan, tama po? Wag mo muna yung kwento sa ibang tao. Kasi pag kinento mo sa ibang tao, ano gagawin? Negative ka. Sabi siya, hindi totoo yan. Hindi, lokohan yan, scam yan. Pero mo na, predict mo na kagad sasabihin ng ibang tao. Di ba? Uutangan ka lang yan. Well, ang tao doon, binabakura mo. Again, dumedepensa ka na naman. Nakalimutan mo na naman yung tunay na essence ng network marketing. Is that, it's a word of mouth advertisement. Mas maraming taong makaalam, mas maraming chance ang bumili. So, ang problema is not about learning the business doon sa tao na yon. Ang problema, kung tama ba yung mensahe na may papadala niya. And since umatake ka kagad sa selling point na kailangan niyo sumali para makapagpasali siya, ay kwento niya kagad sa ibang tao, kailangan mo sumali para makapagpasali ka, para makapagpasali ka ng iba. Pasa-pasa ngayon. So, syempre nga naman, yung taong makakarinig nun, na hindi buo yung istorya, teka lang. Pag sumali ka, papasalihin mo ko para makasali siya. Yung binayad niya, papupunta sa akin, yung binayad ko, pupunta sa'yo. Anong tawag doon? Pyramid. Kung ano man ang tawag doon, may kanya-kanya silang version. Kasi nga, hindi nila naintindihan ng buo. Nakakalimutan mo, yung pinaka-essence ng pagnenegosyo that you need to push the products. Okay, balik na rin natin ngayon. Gawin natin tama. Ayusin natin. The moment na pumasok sa office, you establish the credibility and the stability of the company.
Kesa ituro mo yung tao na yan, yung tao na yan, yung tao na yan. Paano kayo tinuro mo yung tao na yan, yan din yung tao nasa kabila? Last month. Diba yung taong lipat na lipat? O kung ano man. O kaya yung tao na yun, may nangyari sa kanya. Nag-break sila ng boyfriend niya o ng girlfriend niya, nag-run sa Facebook. Ayaw ka na mo. Ikaw ganun. O ano man yan, o di negative ka na. Kasi tao-based eh. Yung tao na yun, di naman yun yung negosyo mo, di naman yun yung kumpanya mo. Binibenta mo yung tao na yan. Yung dating lapandera, may washing machine na, nasira yung washing machine, di na nakabili. May lapandera ulit. Diba? Ituro mo wag yung tao. I-brief mo muna yung company. Kasi doon siya magne-negosyo sa company. Remember, you are not getting employees. Hindi siya magtatrabaho doon sa tao tinuro mo. Ibenta mo sa kanya kung saan siya magtatrabaho, kung saan siya magne-negosyo. Kumpanya. Pasok niya ngayon, establish mo kagad ganda ng company. You know what? Itong kumpanya na to, itong office na to, this is just one out of the many branches of this company in the span of less than 2 years' time. Isa pa lang to, so marami mo magiging opisina. Talaga? Oo. About opisina na yan, it's company owned, produced by the company. Kumbaga, powered by the company to, hindi ito yung kumukuha ng mga pera ng ibang tao just to put up branches, hindi ito mga prangkisa. Company owned to, so loaded yung company natin. In fact, company natin started at 100 million pesos paid of capitalization. At ngayon, eto na yung capitalization yan. So, would you trust a company who started nung wala pang benta, pero ang kinapital kagad sa 100 million? The answer would be, yes. Go forward ka na ngayon. Alam mo ba, yung products na yan, hindi yan consignment lang. That products are owned by the company itself and formulated by the owners of the company itself. Build up mo ngayon. Ito yung mga produkto namin, 12 yan. Yung 6 dyan from Korea. Alam naman natin, kapag sinabing from Korea yung cosmetics. Diba? Oh, ma'am. Korean products. Oh, cosmetics from Korea, cosmetics from Indonesia. Korea. Korea or cosmetics from Korea or cosmetics from US. Korea pa rin. Ma'am, alam na natin. Kapag Korean made, ganda talaga yan. Ito namang ma'am. These are manufactured in the Philippines bearing raw materials galing sa mga bansa na kung saan talaga pinaka-okay yung mga raw materials. Tapos tayo naman nag-formulate. So that we can also help our fellow Filipinos dito sa bansa natin. So may kintihan niya ngayon, ang galing, balance. Tama, build up mo ngayon. Ito ngayon yung management. Ito ngayon yung vision ng company. Ang vision ng company, maging malaki talaga sa buong mundo. Ang swerte ka ngayon, ganitong oras pa lang, ganitong pagkakataon pa lang, 2017, nakita mo na kagad. Kasi nakakilala ka na ng isang global giant in the making. It's a big claim. Tama? It's a big claim. Kaya lang, you already back it up by facts bago ka nag-claim. Sinabi mo na kagad na nung panahon na wala pang benta, eto kagad ang kapital. Nung mga panahon na nagsisimula pa lang, eto kagad ang branches. At nung mga panahon na bago pa lang, eto kagad yung products. So may kita niya ngayon, parang sa sarili niya, ang tanong kasi dyan, i-consider ba niya magsimula dito o hindi? Diba? Magsisimula na siya i-consider na, okay, itong kumpanya to, I can live with this. Sakali papasok ko dito, okay ako dito, I can represent this one. Kasi, ang ayaw ng customer mo, na kapag dumating yung time na maghaharap siya sa ibang tao to offer the business and offer the products, ay mapahiya siya. Kumbaga, hindi siya maglalabas ng pera para mapahiya siya. You agree? Yes. So, after mo establish ganyan, upo kayo ngayon, papaliwanag mo. Okay, company profile, products, compensation plan, and everything. Kung gusto mo tuturo ng ibang tao, okay yun. Pero sa dulo mo na muna ituro. Kasi, kailangan ng cause and effect eh. Wala pa yung cause, wala pa yung paliwanag kung saan manggagaling benta, saan manggagaling yung kita, may effect ka na kagad na may umaman kagad. So, paliwanag mo muna yung cause. Okay? Then, afterwards, kumbaga, do not lose on your foundation. Yung huling tanong palagi dyan, ma'am, kamusta? Nagustuhan niyo po ba yung kumpanya? Gusto niyo ba yung produkto? In fact, ma'am, ano yung product na pinakagusto mo? After po nun, ma'am, kumbaga, bibigyan mo siya ng review. For example, pinakagusto yung product, O2 bubble. Emphasize mo ngayon, tama ka, ma'am. Hindi yung, kung yun yung personal mong gusto, ipaliwanag mo. Pero wag mo naman papalit-palit na kausap mo ngayon, O2, ma'am, yan din ang favorite ko eh. Kinabukasan yung prospect ka ba? Body cream, ma'am, yan din ang favorite ko eh. Of course, kumbaga, be transparent lang. O2 bubble, ma'am, yan yung favorite ng mga customers ko. Or, meron akong customer na yan yung pinakagusto more than the body cream. Yung body cream kasi personally, yun naman ang pinakapaborito ko. Share ka ng personal experience mo. Tapos paliwanag mo kung bakit at tama yung decision niya. Kumbaga, i-affirm mo. Tama? Because afterwards, you will be asking, ma'am, anong mga products po yung bibili nyo ngayon? So that you can try it at home para makapag-isip-isip po kayo habang nag-iisip yung mag-join, magamit yung products. Teka lang. Products lang ba? O package na bibili mo, ma'am? Package mo na kaya?
May package mo na. In fact, pwede ka kumuha ng 1, 3, 7, 15. Yung member mo, yung customer, teka lang. Ba't 15 na agad? Isa pa nga lang pinag-iisipan ko eh. Okay, good ma'am. Isa muna kunin mo ngayon. I mean, go for the sale. Kumbaga, have the guts to ask for the sale. Kasi kahit na anong ganda na ikwento mo, if you don't ask for the sale, wala, sayang lang din. Nag-present ka na eh, ask for the sale. Di ba? Normally dyan, well, hindi ko po alam kung na-experience siya, but have you experienced demo ngayon yung simula mo? Ano yung pinakaunang-unang product ang ginagamit yung pandemo? Pagsimula? O2. O2. Okay, gagamitan mo ng O2 bubble yan. Siyempre, gagalingan mo eh. Bago mo lagyan ng O2, lilinisin mo muna yung kamay mo, di ba? Tama? Gagalingan mo ngayon yan, pipicture mo muna siya. Pagka-picture, saka mo linisin yung kamay mo kasi marami yung phone. Agree? Okay. Gamitan mo yan ng O2. Ano yung next mo ngayon? Facial. Okay, manata mo ng facial ngayon yan. Tapos, eye gel. Tapos, cloud cream. Pinakauli? Susi cushion. Tapos pag ano mo, ma'am, ano din yung pinaka-nagustuhan mo? Actually, pinaka-nagustuhan ko dyan yung O2 sa akin eye gel. Okay. Ma'am, anong products ang bibilin mo? Sabon. Nangyari hindi? Yes. Ginay mo hindi? Hindi, di ba? Anyway, kapag nangyari yan, maging handa ka na. It's better than no sale at all. You agree? It's better than no sale at all. So, kung bumili siya ng sabon, kahit hindi mo na i-demo, guys, there is something na hindi mo na-realize na nagtagumpay ka. You have established the brand na maganda sa kanya. You have successfully established the brand sa kanya, sa prospect mo. Na kahit na pinaamoy mo, yung masasarap na pagkain, binili mo na yung budget meal. Kahit hindi niya natikman kasi alam niya na okay yun kahit na hindi niya nasubukan. It is a mere, for me, it is a mere, kumbaga, humble way of saying, or polite way of saying na, teka lang, wala akong budget ngayon, yung pera ko hindi nakalaan para dyan, pero naniniwala ako magandang produkto, and because of that, na-try ko. So, nagtagumpay ka rin na ma-establish yung brand. Okay. So, after ngayon yan, pwede mo ngayon siya tanongin, okay po, ma'am, kung bibili mo yung sabon, in 3 to 7 days, may makikita ka ng pagbabago dyan. I am not guaranteeing you na maputi ka na kagad, but I'm saying that you can feel the effect after using it. Ito lang, paggagamit mo nga mamaya niya, mararamdaman mo agad may effect na. Ramdam muna, hindi mo nakita. Bakit ramdam? Siyempre po, inabot po kayo ng 30 years para umitim. Tapos gusto niyo po, 30 seconds, umitim ka. Okay. Kung close kayo, pwede mong sabihin yan, ha? Guys, kung kaibigan mo yan, pwede naman yun. Pero kung customer na hindi first time nyo magkakilala, please don't. Kahit nakakatawa, wag. Okay? Wag. Siyempre po, bawat isa sa atin may different skin types. Merong skin type na adaptive, yung talagang madali makisama sa bagong produkto. Meron naman na, tawag dito, yung medyo pumapalag pa, ma'am. Minsan nga, may konting ano pa yan eh. Makakaramdam ka ng hapde. Tama? Makakaramdam ka ng kate sa paggamit mo dahil hindi ka sanay. So, suggestion ko sa inyo, ma'am, gamitin mo muna ng dahan-dahan. Alam mo naman yung balat mo kung hindi maarte yan or maarte yan, di ba? Kasi may kutis na pang mayaman, may kutis na pang sobrang yaman eh. So, affirmative eh. Diba? Affirmative, di ba? Alam ka sabihin, may kutis na pang mayaman, may kutis na pang mahirap. Pag ginawa mo yun, boom, tapos kagad yun. Sinayang mo yung buong oras mo ng pagpapaliwanag. Do you agree? Okay. So, alam natin na mayroong putis na madaling pakiusapan, mayroong na matigas yung ulong putis, di ba? Okay. Para siya ngayon, maintindihan niya na it's about selling the products, di ba? Kaya lang, kumbaga, kasi yung iba, kaya hindi iniisip na, kaya hindi nagpo-focus na product selling lang, dahil yung nagpe-present, iniisip niya, teka lang, lead kasi nakita sa benta-benta, ang malaki kasi 2-1. You agree? Totoo yun. Kaya lang, ikaw lang nakakaalam nun eh, yung customer hindi pa niya alam. Remember, anong common mindset ng Pinoy pag nagkapera? Anong negosyo unang-unang tinatayo? O, kita niyo ang tindahan. Nakakayaman ba yun? Hindi. Piso-piso ang tubo nun. Pero, yung tao mismo, yung customer mismo, yung market mismo, pag nagkapera,
unang-unang iniisip tayo, tindahan. Therefore, kapag pinaliwanagan mo siya, hindi naman niya hinahanap kagad yung milyon-milyon eh. Remember, it takes guts, it takes confidence before you dream about millions, before you dream about hundreds of thousands. Distributor mo nga mismo, hina pa ng loob eh. Ano, hato ka ba? Hato ka ba? Grabe, yaman tayo, power. Ako ng bahay. Ako kaya, mayaman ha? Ako kaya, yaman kaya ako? Diba? Yung minautabit lahat, pag uwi ng bahay, pinagdudahan yung sarili. Naglala kayong gano'n? May gano'n, di ba? Distributor na yon. Guys, distributor na yon. So yung customer mo, kailangan niya ng guts, kailangan niya ng confidence, kailangan niya maniwala, kailangan niya paniwalaan yung sarili niya na kaya niya kumita ng malaki. Paano? Tapusin niyo muna yung maliit. Level 1 na nga, hindi mo kaya tapusin, level 10 pa. So, may facing ngayon yan. Do you agree? May facing yan. So, kailangan mo lang muna pakita sa kanya yung picture na yon that this profitable business, it will depend sa time and dedication and commitment na ibibigay mo in order for you to earn depending sa kagustuhan mo. If you want to make it big, go play big. If you want to start it small, go start small. Importante, mapag-start ka muna. So, paliwanag mo sa kanya yun. Pili siya ng produkto, bumili siya ngayon. Pag bili niya ngayon, set up with appointment. Okay, ma'am, bumili ka muna gawin mo ma'am, kung saan mo na bibili mo, itatlo mo na. Bakit? Para the next time na bibili ka, may 10% discount ka na dahil ang gagawin ko sa iyo, i-retailer scheme kita. Eh sir, paano po kung hindi sabon ang gusto? Dito. Example, CC Cushion. CC Cushion ang ang gusto niya. Okay, ma'am, since CC Cushion ang binili mo, ito suggestion ko. Pagdagdag ka 3 sabon. Bakit? Para next time, pag bumili ko lang, may 10% discount ka na kasi i-register kita ng retailer. Sir, hindi po pa pwedeng hindi eh. Ayoko eh. Remember, you are the sponsor. You will be the one who decides kung i-sponsor mo siya sa retailer or habang buhay lang siyang consumer. So it is a privilege that you will offer to them. So you can dictate the facing. Pag bumili siya ng sisikasyon mo, dagdagan mo 3 sabon. Diba? Of course, kung sa tingin mo na hindi na siya bibili ulit or kung ano man, matatansya mo naman niya kung gusto mo na i-retailer or hindi. But at the end of the day, kailangan pa rin niya mag-retailer. Tama? Bakit? Kasi, para yung prospect na yun, ma-win mo. Ang pinakaayaw mo kasi may experience, yung pinaghirapan mo, ikaw nagtanim, iba umani. Yes. Tama? There are a lot of people na magrereklamo, prospect ko yun eh. Ang dami ko na nabentang sabon dyan, tapos ay nag-join, sinulot mo ako. Teka lang, hindi ka sinulutan. Binenta mo ng maraming sabon, hindi mo pina-join eh. Do you agree? Yes. Kung baga, pinatikim mo, pinaasa mo, hindi mo sinagot. Yes. Yun eh. Alam ko yung ganun pakiramdam eh. Kasi marami akong hindi sinasagot. Okay. Lumigil kayo. Negosyo po. Okay? Bottom line, para maiwasan nyo na nabawasan, i-register nyo yung retailer kit nyo. Guys, by the way, pag isang customer, na-retailer kit mo naman, without the, kung di aware yung customer, wala rin bilang yun, kahit encoded yung pangalan niya. Pag yung retailer, nagsabi siya na, hindi naman ako pumirma ng form, hindi ako nagbayad. Kung wala yung resibo, kung wala yung application form, kahit ipirma mo yung pangalan niya, it will not count. Eh, kasi kahit ako, pwede kong ilagay yung pangalan niya sa account ko ngayon, ibili ko, encode ko, kung akin na yan. Gets? So, kailangan nyo pala sundin yung standard procedure. Sign up the form. Sabi ng customer, teka lang, bakit mo pipilitin mag-sign up ng form? Eh, yun na naman po, kung gusto nyo 10% discount next time. Kasi bumili kayo ngayon eh. Kung ayaw nyo po, edi okay lang. Next time po, pag nag-present ako sa inyo, SRP ulit. Kahit na bumili ka ngayon. Clear? Okay. Then, ask ka sa kanya, may timetable yan eh, kung sabon or what. Pinakamaganda mong gawin dyan, tuturo ko sa inyo, gawa kayo ng personal efficiency report. Sarili nyo lang, or personal efficiency record. Yun ang tawag ko doon eh. Di ba meron kayong journal, or meron kayong notebooks? Meron ba kayo doon? Yes. Kung wala, eto na yung test mo, kuha ka na. Okay? Yung unang-unang lalagay mo dyan, syempre yung mga pangalan, tama? Talking about prospecting. Nung nag-start ako, ang pala yung tinuturo, 4 na elemento yun eh. Yung 4 elements, may pera, may time, may connection, may dreams. May dreams. May pera, may oras, may connection, may pangarap. Pag ubus na raw yan, walang pera, may oras, may connection, may pangarap. Pag ubus na rin, walang oras, walang pera, walang oras, may connection, may pangarap. At pinakahuli, walang pera, walang oras, walang connection, pero may pangarap. May pangarap. Yung pinakahuli, wag mo nang imbitahin. Yung walang pera, walang oras, walang connection, walang pangarap. Yan. Huwag mo nang imbitahin yan.
Ang sabi, unahin mo muna yung nasa taas. Again, hindi yan mali. But what I'm saying right now, teka lang. Bukod dyan, para sa akin mas effective to. Yung may tao, may needs, may wants, and yung may desires. Okay? Ano yan? Yung mga taong may needs, for example, meron akong friend, naghahanap siya, gusto niya maging FA. Alam mo naman, para maging FA, medyo maarte. Tama? Kailangan, hindi ka naka-braces. Kailangan, wala kang sugat sa mukha or hindi ka mapigawat sa mukha. Tama? Therefore, may needs siya. Kahit na ayaw niya, kahit na hindi niya gusto, kailangan niya. Kasi, she's looking for a job. That requires makinis yung face. Tama? Matanggal yung tigawat niya. So, even though that person doesn't want to buy, she or he needs to buy, look at those kinds of persons. Hanap kayo ng ganon. Kasi yung tao na yun, pag kailangan ng pinag-uusapan, may pera o wala, bibili siya noon. Kailangan niya eh. Kung wala siyang pera, gagawa siya ng paraan, bibili siya sa'yo. Oras lang ang iniintay doon. It could be 1 day, it could be 1 week, or 2 weeks, or 1 month. But definitely, kung nasa listahan mo siya at pinasentahan mo siya, bibili siya sa'yo. Maliwanag po ba? Yes. Okay. Regardless yun kung may pera o wala. Pangalawa, yung taong may gusto. Hindi ko na kailangan paliwanag. Yung taong may gusto, pag nakita niya yung bagay na gustong-gusto niya, hindi siya titigil lang, hindi niya makukuha yun. Minsan, kahit hindi kailangan, gusto pa rin. May nakita ba kayong tao maputi na gusto pa rin magpaputi? Yes. Ang dami, di ba? So, needs, hindi. Wants, oo. Bakit? May extra siya eh. Kumbaga parang sa pagkain, hindi ka naman gutom, ba't gusto mo kumain? Gusto ko lang. Maraming tao gano'n, di ba? Di ba? Bottom line, maghanda kayo sa mga taong gano'n, marami yan. Sobrang dami ng prospect, sobrang dami ng market, hindi kayo mauubusan. Do not be desperate. Ulitin ko, do not be desperate. Ang dami dyan, kailangan mo lang mahanap. You just need to find the demand in order for you to supply. Remember, law of supply and demand? May tao naghahanap niyan. May taong gusto magpaputi, magpakinis, magpaganda. Kailangan mong hanapin, ikaw mag-supply. And number 3, those people have desires. Ito mga tao na more than just the products, more than just the beauty, kailangan or gusto nila yung career o yung opportunity. Ito yung mga tao na either mayaman na o gusto pa lang yumaman, looking for business ventures or opportunity for them to level up. So, yun yung mga tao ang hanapin mo. For me, there's no discrimination. Bakit? Gusto lang tao magpaputi, magpakinis kasi busy siya sa work niya. Wala siyang time. So, basing on that pattern, hindi mo invite yun. Walang time eh. Or ihuhuli mo yun. Kaya lang, kung kailangan yung produkto, magkano ba yan? I-package ko na lang. You agree? Nakita ka ng tao, walang connection, loner, hater, basher, lahat na ayaw niya, talagang anti-social. Di ba? Pero, gusto niya, kuminis siya. Gusto niya, gumanda siya. Gusto niya, gumanda yung pakiramdam niya sa sarili niya pag nakatingin sa salamin. So, wala siya connection. Hindi mo siya invite. Sayang yung benta. Tama? At the end of the day, a-sale is a sale. May benta ka, wala. Do you agree? Okay. Tandaan nyo na to. Tanggapin mo na may mga tao na ang mission lang sa buhay mo, paramdamin ka lang kumita ng 2-1. May mga tao na mission sa buhay mo, paramdamin lang na kumita ka ng 1-6, 1-7. May ganun. Ang kapalit nun, mag-enjoy lang sila sa products. Kumbaga yun yung bayad nila sa'yo, nag-enjoy sila sa products. Liwanag po ba? So, it's still a numbers game. Now, unang column dyan, lista mo yung mga pangalan, depending on the needs, wants, and desires ng tao. Tama? Pangalawa, magkaroon ka na kagad ng parang person assessment mo dyan. Example, number 1, Juan de la Cruz, 26 years old, call center agent, single, iniwan ng girlfriend, pangit. Di ba mo lang? Joke lang yung pala, pangit. Para nakarelate kayo, bigla na kayo gano'n. Anyway, 26 years old, call center agent, makakapal yung eye bags, lagi nagkakasakit. Di ba ba gano'n? Anong assessment mo? Ano kailangan yung produkto? IOJ, buto tayo. Tama? So, what will happen is, sa assessment mo, meron ka lang agad na parang, tawag dito, meron ka lang isang bagay na nakahanda para sa kanya. I forgot for the term.
So may assessment ka na ngayon. Then, yung third column niya ngayon, this is the target date. Lagay ka na agad doon. Number 3, yung target date. Lagay ko rito. Yung date manggagalingan sa'yo. Kailan mo siya kakausapin? Paano mo siya kakausapin? Example, alam mo ng call center agent siya, so alam mo na kung kailan yung off niya, kung kailan siya bakante, para ikaw mismo, doon mo tatargetin. Kasi kung ikaw maghihintay sa kanya, kung kailan siya pwede, believe me, siya mismo, hindi niya alam. Kaya sasagot niya sa'yo, pag may time. So, wala kang matatapos sa pag lagi mo inasahan yung pag may time. Ikaw mismo mag-target ka. So, alamin mo na, do your assignment, or tanongin mo siya directly kung di mo makuha. Kumbaga nakita mo sa timeline, teka lang, every Saturday, ilong. Every Saturday, lasing. Alam ko na, every Saturday ko tayo imbitahin bago siya maglasing. Tama? Bro, by the way, bago tayo mag-hangout, bago ka mag-night party dyan, mag-Saturday night, kita muna tayo. Well, the best way for me, direct pa rin, approach mo pa rin na maayos. Kumbaga, but, teka lang don't get it wrong. Pag in-approach mo yung tao, make sure na kailangan mainit kayo, warm. Diba? Kailangan warm. Tutuloy ko na. Kung obserbahan mo, nagsimula tayo lahat saan? Sa pangalan. Nagsimula kang kumuha sa merkado. Okay. Nagsimula ka dyan sa market. From that market, pinag-isipan mo muna kung saan ka aatake. Cold market ba muna? O sa warm market na kagad? O warm market muna o cold market na kagad? When you say warm or cold market, dalawa yan eh. When you say warm, pwedeng ito yung talagang kakilala mo, college friend, kaibigan, kapitbahay, katrabaho. Pero, yung relationship nyo warm. Yung nasa talking terms kayo, hindi yung, for example, pinsang buo mo, pero huli mong binati, huling bati mo, happy birthday pa, tapos 2013 pa. Tama? Yung sa chatbox mo, may kita mo, huling usap niya, 2013 pa. So yes, warm market yon technically. Kasi pinsan mo siya eh. Kaya lang, yung relationship ninyo is cold already. Bakit? Wala ka naman pinag-usapan eh. Ano naman pinag-usapan na kahit na ano. So, painitin mo muna bago mo i-approach. Hindi tayo doon? Cold market, ganun din. Kahit na cold market yan, example, tignan nyo yung mga nag-flyer yung dumadaan. Flyers. Yung chance mo makakuha ng ganun, bihira. Maliban na lang yung produkto mo, yung hot na hot, yung pagkalapas pa lang sa market, yung alam nila na hinahanap talaga nila. Yung sakto yun yung hinahanap ko eh. Pero kung mga 1 buwan, 2 buwan, o 1 taon ka na nandun, lahat na dumadaan dyan, i-ignore ka na yan. Tama? Pero ano mas effective? Batiin mo muna. Kamustahin mo muna. Or, yung mga nakasabay mo lang, grocery na, kasabay mo sa jeep o kung saan man. Pag meron kayo conversation, tama, bago ka nagbigay ng flyer, di ba ano yung chance ang mas tutupin niya, babasahin niya, mas mataas. Kasi itatago lang, dahil napilitang inabot mo lang. Do you agree? So bottom line, kailangan mo munang painitin, magkaroon muna kayo ng conversation bago yung tinatawag nga na approach. By the way, pag nag-approach ka ng customer, anong merkado mo ngayon? Bago ka mag-assess, bago tayo magpunta doon sa second level. Pag nag-approach ka ngayon dyan, may tinatawag yung medium eh. Tama? Medium, ito yung platform mo kung saan ka nag-approach ng customer. Social media ba? Tri-media ba? Person to person? O referral ba? Tama? Magkakaiba yan eh. A lot of people are discussing or debating. Sa panahon ngayon, din effective yung flyering, social media na dapat Facebook na. Iba naman, debate. Hindi, dapat tao-tao pa rin. Guys, do not debate. Social media, Facebook, websites, tri-media, all of those guys are medium. Platform lang yun kung saan ka lang nagdagawa ng negosyo mo. Hindi yun pagalingan. Lahat yun kailangan pa rin hanggang ngayon. Maliwanag po ba? So, decide ka ngayon. Paano ka mag-approach? Una, when you talk about medium, so, FB ba? Person to person? Tri-media? When you say tri-media, TV, radio, print ads. Tama? Kasi, ang logic lang dyan, if you're willing to spend 50,000 pesos on social media, Facebook, ba't di ka rin gumasa 50,000 for tri-media? Like, example, produce ka ng flyers mo, inakalagay yung mukha mo. Hindi, seryoso. Distributor ka, face mo, tapos products mo. Alam niyo naman, may rules lang naman yan kung paano magiging pwede o hindi ang flyer, di ba? Aware ba kayo doon? Kailangan lang, may disclaimer, kailangan maayos yung phone, maayos lahat.
Anyway, pa-approve nyo. May flyer ka. O di kumasos ka ng 1,000 ng 5,000 pesos, magbayad ka na. Alam yung delivery boy ng newspaper? Di ba marami pa rin naman nagbabasa ng newspaper? Ipalagay mo yung flyer per newspaper. Ang bayad ko, hindi ako nagkakamali, parang piso or 1 pesos 50 centavos per newspaper eh. Para kapag mayroong bumili nung newspaper, binuksan niya, may flyer ka. At yung flyer mo, yung tailored fit para sa'yo, yung ikaw mismo nag-design, may mukha mo. Depende ngayon kung paano mo dinesign yung flyer, pwede mo siya ma-attract. Bottom line, gumagastos ka nga sa social media for advertisement. Simply because that's advertisement. Eh di gumastos ka rin doon. Kasi advertisement naman yun eh. Titignan mo lang kung saan mas effective. Of course, mo ilagay sa dyaryo ng mga ayoko na magbanggit. But bottom line, I am not encouraging you just to advertise on paid ads. Ang sinasabi ko lang, kung gagastos ka sa advertisement, maraming paraan para mag-advertise. You agree? Maraming paraan para mag-advertise. If yun yung platform na gusto mong pasukin. Tama? So magde-decide ka muna. Now, when you approach, yun na nga, may medium yan, di ba? Dalawa ngayon yan. Magde-decide ka ngayon, what kind of entrepreneur you wanna be. Tama? Kasi meron entrepreneur na inactive. Yung nag-join lang, bumili ng products, di gumagalaw. Yes. Tama? Walang kahit ano, inactive. Meron distributor naman na active. When you say active, ito yung nag-join, pero user. So maraming definition yung entrepreneur active eh. User siya, or direct seller siya, or what. For me, eto yan. Either you are a passive distributor, or you are an aggressive one. Or, yun na, inactive ka. Tuturo ko ba sa inyo para mag-inactive? O, wala. O, dapat yan, syempre. So, either you are passive or you are an aggressive distributor. Sir, magkaiba ba yun? Oo, magkaiba yun. Di ba, sir, kapag gumagalaw naman talaga, hindi. Pero yung passive distributors, normally, eto yung mga tao na ang ginagawa na ito mag-attract. Ang ginagawa nila, kung eto sila ngayon, eto yung merkado, pinipilit nila lang na ma-attract yung mga yon. Yung mga prospect ang lumapit sa kanila. Okay? Yung mga aggressive, eto yung mga tao na nag-approach. Kung eto sila, eto yung prospects, sila yung lumalapit. Sino mas maganda? Approach or attract? Pareho. Ito yung sabi ko na active practitioner talaga. Yung nag-a-attract na, nag-approach pa. So, parehong okay yan. Again, hindi yan pagalingan o pagandahan strategy. Parehong okay yan. Tama? Pag-aaralan mo lang kung saan ka mas effective sa simula. Kasi remember, bago ka eh. Hindi lahat na strategy magagawa mo agad ASAP. Yes. Agree? Hindi lahat eh. Hindi lahat magagawa mo. So, panimula, ang challenge mo muna is you need to validate the business. Kailangan yung 16,500 worth of products, ma-maximize mo. And you will not maximize it if you will use all of them or if you will just sell all of them. Kailangan balance eh. Maliwanag ko ba? Ako, suggestion ko, gamitin mo yung kalahati dyan. Gamitin mo yung kalahati. Hindi yung 3,200 lang. Kasi naririnig ko sa iba, ginagawa. Yung 16,500 worth of products, ginagamit yung 3,200 worth of products. So, bakit 3,200? E para yung remaining, pag naibenta, ibili ng package ulit. Guys, yung itsura ng distributor na gumamit ng 3,000 worth of products, sa itsura ng distributor na gumamit ng 8,000 worth of products, magkaiba yun ha? Magkaiba yun. Kapag nagsabay kayo nagbenta, mas bibili yung kausap mo dun sa gumamit ng 8,000 worth of products kaysa dun sa 3,000. Kaya tayo dun. Just saying. Kasi kung inaasahan mo na, sir, ba't ganun? Pareho kami ng kumpanya, pareho kami ng produkto, pareho kami ng sistema, pareho kami ng ginagawa, mag-iba kami ng resulta. Siyempre, mag-iba kayo ng itsura. Diba? Kasi yung point. So, kumbaga, gamitin mo yung kalahati. Eh, sir, paano yun? Hindi na ako makapagpaikot. No. Makapagpaikot ka pa rin. Kung wala tira dito, worth 8,000, ibenta mo. Pagkabenta mo, ibili mo ng products, ibenta mo ulit. Eh, sir, sayang po kung package. I get your point. Sayang nga naman kung package, i-package mo na. Well, ito suggestion ko. Kung kaya mo i-package, i-package mo. Kung hindi, wag. Bakit? Mas importante yung oras.
kesa doon sa extra 2-1 o sa extra 1,000 na kikitain mo. Remember, hindi yung buong 2-1 pa rin eh. Kasi kailangan mo pa ng kamatch doon eh. Agree? I mean, lalo na wala ka pang distributors. Hindi ko masyadong kailangan paliwanag, naintindihan niyo ako. First account, second, third. Sabi mo, sir, i-package ko na lang. Okay, pinackage mo. May 2-1 ka na ba dyan? Wala pa. Pinackage mo ulit, may 2-1 ka na. Meron. O, magkano produkto yung nabili mo? Bago ka nagkatuwan? 32. O, biro mo 32 para sa 2-1. Eh kung 25% mo yan, mas malaki pakita mo doon. Again, alam ko na mas okay ito. If you'll ask me, ito rin gagawin ko. Pero, depende sa time frame. Kung may order na sa akin, pending na. Saglit. Saglit lang. Bigyan mo ko isang linggo. Kumpletuhin ko lang yung package. I-deliver ko sa'yo. Kung titignan mo yung matrix ng paggamit ng produkto ng tao, example mabilis na tanong, mabilis na sagot. Magkano SRP ng CC Caution? Magkano tubo? 410. Ilang linggo bago maubos? Ang tagal pala, no? 5 to 7 months. Hayaan nyo, pabilisin natin. Hindi, joke lang. So, 3 months, 4 months, ang tagal pala. No, 5 months. Bakit sa amin ang bilis maubos? Sa akin kasi equal sharing, ang dami kong magamit. Anyway, Equal share. guys, bottom line. Anong product yung isang buwan lang ubos na? Sabon. Body cream, lalo na kung malaki katawan niya, di ba? Okay. Example, body cream, 1,350, magkano tubo? 337. Kung aabutin na isang buwan para kumita ka ng 337 sa isang sabon, sa isang body cream, kung na-delay ka ng 1 week, para ma-deliver yun, madadelay din ng 1 week para maubos yun. And 1 week is 1/4 of 1 month. So, kung pitin mo na yung 1/4 ng 337, yun na nawala sa'yo dahil na-delay ka magbenta. Gets mo? Ilan yung binibentahan mo na yan? Ilang 1/4 ng 1 month na nauubos sa'yo? Second, 1 week hindi ka nag-deliver, hinintay mo, nag-package ka. Pagdating mo, hindi na bumili. This verse, sa iba bumili. May mas verse pa doon. Sa iba sumali. Remember, time versus money. Ulitin ko time versus money. Walang pinakaiba sa auto yan eh. Entrepreneur ka, nagsusumikap ka, gusto mo magnegosyo, gusto mo masenso. Alam natin na yung unang kotse mo, importante yan para maging successful ka. Do you agree? Yes. Ano agay mo? Sir, yung unang kotse ko, Fortuner na. Ba't di ka muna mag-Wigo? Hindi kasi sir, sayang, kaya ko naman eh. 4 months ang difference. Kaya ko naman mag-Fortuner. I agree. Mas maganda yung Fortuner sa Wigo. Okay. Kung Wigo, next month makakabili ka na. Kung Fortuner, next year pa. Anong gagawin mo mula next month hanggang next year? Co-commit ka. O sige, may order sa'yo, 3 box ng sabon, kaya mo deliver? Yes, sir, mag-grab na lang ako. O sige, araw-araw, may 3 box ng sabon, order sa'yo. Hindi, mag-grab na lang ako. Eh, sana nag-kotse ka na kagad, kasi pinang-grab mo, yun din yun. Hindi naman point ko. Ganon din dito. Hindi mo pwede sabihin na, sayang yung mas malaking kita, Eh di sana pagdating sa kotse, huwag ka na mag-utang sa bangko. Mag-ipong ka na lang ng cash, ibili mo na lang cash para wala kang interest. Eh sayang yung kita eh. Yun din yung pinangihinayangan dito. Again, time versus money. Ulitin ko time versus money. So, sir, ano gagawin ko? O, balik ka ngayon dito. Pag-aralan mo kung saan ka mas effective muna. You attract or you approach? If you will ask me, number 1, pinaka-importante dyan, pinaka-effective dyan, is, for me you approach. Yung ibang tao, effective sa kanila yun, lalo na yung mga taong gumagamit pa lang ng products, marami na nagtatanong, uy, grabe, nakikita na kita, dati hindi kita makita. Yun talaga, effective yun. Kasi kahit yung ibang tao, sabihin mo, saan mo kinuha yan? Sabihin mo, di ba? Eh kasi kita-kita yung result eh. May mga taong gano'n na parang walking advertisement. Grabe siya, oh. Diba? Ganun yun, pag dumating, grabe siya, di ba? Di ba? Meron naman mga tao na, meron mga tao na nahihiya na, anong sikreto mo? Di, wala, pawis lang. Pawis lang. Let's face it. Yung mga distributors, ayaw ikwento. Yung mga customer ka, ayaw nila sabihin kung saan nila nabili. Because for the sole purpose of, yun nga reason nila, bakit sila gumamit eh. Gusto nila umangat sa mga katrabaho nila. So do not expect those people na magbebenta. You will do the selling for them. Tama? O, gusto mo maging katulad niya? O, etong gagawin mo. You approach. Tama? Now, of course, balik tayo doon. Bago ka ngayon mag-approach na tayo, di ba? Bago ngayon mag-approach, pero ka na kagad ng personal preference ngayon, kung paano mo siya
i-approach. Anong product ay mas maganda sa kanya? Titignan mo kung paano mo siya mapapresentahan na mas maayos. Kasi, kung yung kakausapin mo, maganda naman ang sweldo, tapos ang presentation mo, yung pang, alam mo na, parang hindi magtutugma. So, kailangan mo aralin paano yung tamang paraan na magtugma yung business mo na hindi ka nagmumukhang mayabang at hindi ka nagmumukhang nagkukwento ng kalokohan. Na maganda pa rin naman. Kasi marami, they over-promise, under-deliver. I suggest, under-promise, over-deliver. Pag sinabi mo na grabe dito, yaman ka dito, at tinanong ka, ay, ikaw ba mayaman ka na? Hindi pa, yaman pa lang. Pare, huwag ka na magtrabaho dyan, dito ka na lang sa iyo, magkaka-coach ka dito. Ikaw ba may coach ka na? Wala pa. Pero magkakaroon ako. Again, salute to your guts, salute to your dreams, di ba? But in reality, result matters. Pag ang pinaliwanag mo sa pare, grabe, mas giginahawag buhay natin dito. Bakit? May trabaho ka na, dinagdagan mo pa ng N-word, mas okay yan. Pwede kang kumita rito. Paano? Balikan mo pag may check ka na. Hindi, pare. Hindi kita kailangan balikan pag may check na ako. Ngayon pa lang, ito mga resibo. Tignan mo June 1, 8,000 worth of products, expenditures ko. June 4, 3,000 products, expenditures ko. June 6, 1,700 products, expenditures ko. Maliliit yan, pero pare, tignan mo yung purchases every day. Almost every day. Ito yung puhunan, ito yung tubo. Extra income, dagdag. Okay ba sa'yo yan? Ngayon bro, na-meet mo ako ng ganito. Alam ng ating negosyo, pag dinagdagan ng sipag, dinagdagan ng tiyaga, pinanggigilan yan, lalaki yan. Kailan mo gusto sumama sa akin? Ito palang purchase, kung malaki na. Pare, kung malaki na, alam mo lang, busy na ako lang, baka dito kasi kaso dyan. Diba? I mean, personal conversation No hype. No over-promises. Pakita mo resibo mo. Diba? Especially kung kumikita ka pala direct selling ka. Now, kung may check ka, pakita mo sa kanya. Diba? Kasi ang pinaka-ayaw mo mangyari is yung pakitaan mo ng check na 5,000 pesos, 5,500, yung pala, yung unang kaliwa at yung unang kanan, ikaw din. So, para mas malaki, binili mo 14, 19, sa 12, 8. Guys, there are some who are doing it. Nakakahiya. Nakakahiya. Kasi, maloloko mo ibang tao. In fact, maloloko mo lahat. Maliban lang sa nasa itaas at nasa iloob. Yung nasa loob mo, hindi mo maloloko yan. Diba? Laki nga ng cheque mo, pero alam mo naman sa sarili mo, ikaw lahat yun. Pumili ka ng 31 na package, in-cash mo, grabe, eto yung cheque mo sa end. Ang bangis, di ba? Be like me. Diba? Eto masaklap. Pare, paano mo nagawa yan? Alang sabi mo, simple lang, bumili ka ng 31. Hindi na yung point ko. Because when you have physical results, people will start asking you. And kapag nakita nila na hindi nagtugma yung resulta mo sa husay mo, there's something wrong. Hindi nyo? There's something wrong. Dapat, kumbaga, kumita ka kagad, tapos tinanong sa'yo paano gumamit ng body cream, hindi mo nasagot, there's something wrong. So, again, when you approach, pag-aaralan mo maigi yan. Kung yung dati approach kidnap, for me, ang personal approach dyan, maayos talaga, direct na. By the way, kung pinainit mo na, call center agent, bro, pare, dude, chong, guys, o naman tawag mo sa kanya. Tawagin mo sa first name for me, para pala yun. John, Jose, tawagin mo siya na gano'n. Pare, FYI lang in case, gusto ko lang paalam din sa'yo, nag-venture na kasi ako ng business. Oo. Nasa N-World ako. Yung company namin, kami yung may-ari ng Enlighten na brand. Ito yung company na nag-distribute ng Korean cosmetics sa Philippines. Sa company lang namin yun. Yung mga cosmetics na from Korea. Sisikasyon, Autobacol, body. Yung nakikita mo sa FB, yung naririnig mo na maganda na Korean products, bro, ito yun. Enlighten. By the way, kailan ka ba pwede para may demo ka sa misis mo, sa girlfriend mo, sa nanay mo, sa kapatid mo, sino man, demo ko sa'yo, produkto, tapos after that, usapan natin yung business. Don't worry, ako pupunta sa'yo, libre yung demo. Or, don't worry, meet tayo halfway kung saan malapit, free yung demo. Ganun lang. Kasi, if you invite that person to the office, okay din yun. Kung kaya mo siyang dalhin. Pero kung hindi siya makakapunta, hindi kayo matutuloy, again, time versus money. Sige, pwede pumunta ng office next week, mga 10 days from now, next Monday. Kung matagal pa yun, bro, teka, ganito na lang. Baka meron ka namang 45 minutes dyan, puntahan na lang kita sa inyo. Either bago ka umalis ng bahay, or pagdating mo, or kung wala kang pasok, off ka, dala ko dyan. Dala ko kape.
Joke lang. Kape pa rin ano. Bottom line, dala ko yung products, demo kasi for free. Libre ko kasi yun, ipifacial pa kita. Diba? So, syempre, kung lalaki sa lalaki yan, kansawa na yan. Pero okay lang yun. Kasi, it's a good thing. Good vibes, nagkatawanan kayo. Positive gain yan, papasok. Kasi matatawa yung kaibigan mo. Hindi na ako makapag-intay. Excited na ako. Makita yung pare ko, i-demo ng products. Again, that's a good thing. Tama? Kung babae sa babae yan, mas excited yan. Uy, sakto. Gaganda na ako, libre pa. Tama? So, excited na rin yun. So, having that said, kung ikaw yung pupunta sa kanya, it will cut waiting time. At the same time, it will cut rejections. O kaya tawag doon, hindrance. Mapabawasan yung resistance. Kasi ikaw pupunta eh. Pag pumunta ka, ito pa advantage mo dyan, may libre ka merienda. Problema kasi, pag dinadala mo sa office palagi yan, lalo pinakakuhan mo ng kape, alang-alang pa, inumin mo ng kape barako yan, o ng 3-in-1 coffee yan. Eh, meron dito sa bahay nila. Hindi na papakita sa'yo next time yan. So, ano nga yung gawin mo? Magpapa-impress ka, bibili mo ng kape mas mahal. Tama? So, lugi ka nun. Pero pag ikaw pumunta sa kanya, tapos oras pa na malapit na maghapunan, gagalingan mo lang sa demo, libre na hapunan mo. Galingan mo lang sa demo, seryoso, oo. Ang magaling ka talaga, may extra rice pa yan. Bibili ka ng soft drinks yan. Ako na-experience ko, nagpa-pizza pa eh. Oo, nagpa-pizza pa. Subukan mo, sablayan mo yung demo, hindi mo galuto yan. Oo, hindi mo galuto. Hindi, fasting kami, fasting. Hindi, seryoso po, di ba? I-schedule mo ng ganun. Then afterwards, kausapin mo ng seryosohan. Kumbaga, just for me, ako suggestion mo, keep it light. Keep it light. Ito yung demo, ito yung products, yan. Then afterwards, talk seriously. Bro, seryoso lang, lalaki sa lalaki. Maganda talaga itong negosyo na ito. Hindi ko naman papaya sarili ko kung hindi okay ito. Ito lang suggestion ko. O magkaibigan tayo, kakabiruan tayo eh. Pero, when I do business, I do it seriously. Pwede hindi pa ito malaki ngayon. Pero, tandaan mo, anong bagay, binigyan mo ng dedikasyon, sineryoso mo, tinrabaho mo, pwede lumaki yan. I'm not asking too much. Kano lang capitalization, 14.9. That's just the start, capitalization, 14,900. Mas mahal pa yung cellphone. Pag pinagbutihan natin ito, which yun ang mas malaking kapital, yung effort natin, pwede tayo maka-jackpot dito. Pag ganun yung paliwanag mo sa kanya, yun talagang seryoso kayo usapan, mahirapan siya mag-deny. Ano ba yung kadalasang deny? Yung kadalasang excuse, tatlo lang naman yan eh. Wala akong pera, wala akong oras, hindi ko kaya yan. Pag ganun mo po yung nang-usap sa kanya, sineryoso natin, pinagtulungan, dedikasyon tayo ng trabaho dito. Yung walang oras, walang pera, hindi niya kaya, hindi niya napasabihin yun. Kasi maayos siya kinausap eh. Di lang tao ngayon, kumbaga, matured person to matured person kinausap siya. Di na ano yun. Di na tatanggi yun. Okay pare, ganito. Pag-usapan natin, paano natin natrabahuhin kasi alam mo naman, busy ako. Marami akong ginagawa. Pero gusto ko yan. So, yung excuses turns challenge. Magkaiba kasi yun eh. Excuses is towards negative na eh. Ayaw niya na. Busy ako. Huwag na lang. Pero kapag pinaliwanag mo na maayos, it will not change the fact na busy siya. But it will change the fact na hindi na siya excuse. Challenge siya. Okay, paano ba yan? Busy kasi ako. O, ito gagawin natin. Kailangan may game plan ka na to. So, bottom line, in-approach mo na maayos. Tama? You represented yourself na maayos ka. Eh, sa paano po kung style ko, nag-a-attract na lang ako kasi ako mismo, ako yung taong busy. Nanay ako, may 3 akong anak, mga bata, housewife ako, hindi ako makaalis, hindi ako maka-approach. Ikaw naman mag-a-attract, babalik rin mo naman. Ikaw naman mag-aaya. Pare, kailangan ako pwede, punta ka naman dito, paghahanda kita habang dinidemo ko yung products sa'yo. Diba? Catch up na rin. So yung kaibigan mo ngayon, mas malamang na pumunta sa inyo yan. Or makapag-meet somewhere else yan malapit, kesa yung hintay mo mag-office. Okay naman mag-office, again, ulitin ko. Ang pinakaunang choice, office, kung kaya mong dalhin. Kung hindi pa kaya at madedelay kayo, huwag mong pagpilitan, magkita na kayo sa labas. Because at the end of the day, hindi ito paramihan ng tao. Paramihan ito ng benta. Punuin mo ito ng triple, wala namang benta, wala rin kwenta. Clear? Okay. That's the reason why kahit ako mismo, hindi nyo ko pala nakikita rito. Dahil ang pera, ang benta, wala rito sa loob, nasa labas. Maliwanag po ba yun? So, attract mo ngayon. Paano ako mag-attract? Ikaw muna, be a best example of your product. Sir, paano po kung ang inatake ko, ginamit ko pong medium kagad, FB, social media. Kasi maigay ako dun eh, saka marami akong followers. Ito suggestion ko. Unang post, huwag ka muna magbenta. Unang post, alam mo na bumili ka. Parang ang hirap magbenta na isang bagay na ikaw mismo, hindi ka bumili. Tama? So, unang post, magbenta ka. Unang post, pakita mong bumili ka.
Pakita mo, pasalamat ka, tapos pakita mo na gagamitin mo, excited ka gamitin, or ginagamit mo na. Okay? Kumbaga, ikaw mismo, okay, tignan nga natin kung talagang effective ko, kung talagang totoo to. Yung talagang, kung talaga ba nakakagwapo to. Kumbaga, sa lalaki kasi medyo, minsan, kailangan daanin mo sa biro. Kasi kayo yung mga lalaki, iba sa mga babae. Ibang lalaki, pag nagkukwentuhan yan, jabangan yan. Wala ka sa lolo ko. No, parang ganun yun eh. Lalo kung barkada lang, biruan lang. But what I'm saying, kailangan pag nag-post ka, pakita mo muna na bumili ka. Tignan nga natin kung talaga effective to. Tapos, before, after. Di ba? Kesa nagpo-post ka ng mga app na bigla ka nagiging si Aga Mula. Alam naman natin ang application ang ginamit mo doon. Gamitin mo products sa Android. Bigla kang gumagawa ko. Pag sinabi nila na, syempre, gumamit ka ng products. Kaya nga, gumamit ka rin. Nag-gets yung point ko? Pakita mo muna na bumili ka. Tapos pangalawa, pakita mo na gumamit ka. Bago mo pakita na nagbebenta ka. Kasi kung hindi nila nakita na nagbebenta, gumagamit ka, o na bumibili ka, ang hirap magbenta mo. Aliwanag po. Of course, when you attract, you give advertisements or kumbaga kumukuha ka ng viewers ng mga curiosity. Tama? Yung attraction, hindi lang yan online, kahit offline yan. Di ba? Gamit mo, bago ka lumabas ng bahay, nag-idle ka na, nag-cloud print ka pa. Lalo na kapag ginanda mo yung gamit ng cloud print, parang kumikinang nun di ba? Lahat ng dadaanan mo, lalo na yung mga kaibigan mo, hindi na nila, parang may bago. Alam na nila kung ano yun. Kung may dala kang enlightened products kagad, may bag ka palagi, ang tingin yan palagi sa'yo, parang sila mismo, without asking, without you telling to them, kaya maganda yung face mo ngayon dahil sa bitbit mo. At kaya bitbit mo yan dahil maganda yung face mo. Tama? Nakakahiya lang magbenta kung yung produkto mo pangit. Pangit ka na nga, pangit yung produkto. Masama talaga yung, kaya pumili kayo ng magandang produkto para hindi ka pumangit. Di ba? Hindi po ako naninira. Kasi sabi ko lang, pangit yung produkto mo, ginamit mo sa mukha mo, kahit maganda ka, papangit ka. Pero kung maganda yung produkto mo, ginamit sa mukha mo, kahit pangit ka, gaganda ka. Diba? Kung maganda ka na, mas maganda produkto pag ginamit mo, lalo na. So, bottom line, pag naglakad ka ngayon, dala mo yung products, dala mo yung demo kit mo ngayon, kapag nag-offer ka sa kanila, hindi ka mahihiya. At sila ngayon, ikaw naman, Mare, ba't ka naman nagbibenta ng ganyan? Ano ba yan? Ganun kasi kansawa na iba, di ba? Kalalakan mo ito, nagbibenta ka ng ganyan. Ano yan? Gamit mo yung pag-aaral mo, kaya naman. Di ba, ginagano yun? Alam ko, nakapagtapos ng pag-aaral, so bibenta-benta ka ngayon. Nakakaya. Pero kung tayo lang, ang ganda mo. Diba, nagano yun eh. Kinis sa mukha mo, sige, bentahan mo ko niyan. Kasi nakita agad nila yung effect. Tama po? So sila ngayon, curious sila, ano nangyari? What's the cause? Anong ginawa mo? Ba't ka naging ganyan? Do you agree? So, bottom line, kailangan may mangyari sa'yo. Magamit yung produkto mo in order for you to attract. Because yung second level of attraction is result. Okay? Yung result, either yun na, makikita mo, either they post their checks, they post their money, they post their cars. Okay naman po yun. Of course, may pros and cons lang din. Ingat ka lang din, konti security, lalo na kung post na marami kang pera, ingat ka. Siguraduhin mo sa'yo yun. Kasi kung sa'yo yun, may pang-afford ka ng security guard o ng guardian mo o ng bodyguard mo. Kasi you're putting your face, yourself in line. Clear tayo doon? Guys hindi ako kontra sa pag-post ng cheque o pag-post ng pera sa Facebook. Hindi. Advice ko lang, ingat ka. Kasi kung alam mo na, maraming tao masama yung loob, ingat ka lang. Suggestion ko ngayon, pag mag-post ka, kung bagay yung tamang post na. Tama? Sa akin, logical. Kasi meron makikita po post siya, pera niya ganun karami. Sino ba naman tao ang may perang ganun karami sa bulsa palagi? Ang matinong negosyante, hindi niya hawak yung pera niya, nasa bangko yun. Yung talaga nagnenegosyo ng maayos. Unless, negosyo mo, nasa palengke ka, water refilling station ka, yan, mas marami kang pera sa kaha, i-deposit mo. Yun din yung point ko. And rich people either do not show their money or they show a lot of money. Have you seen Mayweather's video? Sobrang daming pera, sobrang daming madadapa ka. Nakakala talaga yung pera niya. And then, pakita ka ng ganong karaming pera, huwag ka magpakita. Kasi yung mga negosyante, talagang mapakita yun. And by the way, Mayweather is not a basis person. He's an athlete. So, pili ka ng gagayahin mo. Kumbaga, yung bagay sa atin. So, when you approach or when you attract, pareho lang yan. Kailangan maging responsible ka. Now,
talking about social media. Kasi of course, if you use social media, pwede ka rin maging aggressive dyan eh. Kesa nag-a-attract ka ng prospect, instead of boosting advertisement, ikaw yung nag-a-atake. Nang-a-add ka na hindi mo kakilala, nag-message ka na nag-like sa'yo, nag-PM ka ng mga taong interesado mag-try ng products. Di ba pwede naman yon? Yung hindi pa nagtatanong, hindi pa nagla-like, ina-approach mo na. Ma'am, by the way, if you're interested, nasa cosmetics business ako, high-end products from Korea, pero affordable yung price. L-World is the name of the company, and we are proud that we own the Enlightened brand. Kung sakali hindi po interesado, kindly ignore or kindly send it to your friends na aware o na gusto ng products. Pag hindi, ignore lang po. Maraming salamat. God bless. Iba kasi nagsisend na ng mga ganun messages eh. Okay din yan. Basta ako, suggestion ko lang, lagi niyo tatandaan, ganito yan eh. Kung ano itsura mo sa online, ganun din sa offline eh. Kung sa online, napopost ka ng mga check-in, napopost ka ng resulta, napopost ka ng products, kahit na ano, ganun din sa offline yun. It's like, example, nagpost ka, guys, great news, N-word products na po, nagnegosyo ako ng N-word at yung produkto po namin, eto, tapos may picture, di ba? It's like you walking on the street, may hawak ang products, pupunta ka ngayon dito, tama? Tapos liliko ka ngayon dyan, lahat ngayon ng mga tao nasa gilid, lahat ng mga nandyan, sila yung audience mo. May dala kang N-word na bag. Naintindihan niyo yung point? So kung maganda o pangit, yung sinashout out mo sa Facebook, parang gano'n na dating mo sa totoong buhay. Kaya nga sabi ko kanina, nag-post ka sa Facebook na may hawak kang checking, ganyan karami, ay, may hawak kang pera, ganyan karami. Kung effective talaga yan, sige, di maglakad ka rito. Nag-N-word ako, ganito karaming pera ko. Di ba? Eh siya baka ma-hold up po. O di sige, di online mo lang gawin. Siguraduhin mo lang nasa loob ka ng bahay. Kasi kung nasa labas ka rin or pumunta ka ng coffee shop, abangan ka doon. Kasi binibait po sa dami ng pera eh. Clear? Okay. So ano pinakamas magandang gawin? Kaya so pakita mo lang yung laman ng bulsa mo, pakita mo rin yung cost. Kumbaga if you will show the effect, show also the cost. Paano ka ba nagkaroon ng maraming kita? Kasi nagkaroon ka ng maraming benta. O di pakita mo na nagbebenta ka muna ng products, maraming mo-order sa'yo, para mas makatotohanan yung maraming kita. Kumbaga ako, hindi ako nagdududa. Yung customer hindi yan magdududa sa kitang ipapakita mo kung nakita niya kung saan nanggaling yung kita. Pakita mo yung benta. Pakita mo yung nag-order sa'yo, pakita mo nag-purchase ka, pakita mong, mo na. Clear? Of course, may science yan ng tamang timing. Hindi naman every minute post ka. Natanggap ko na, hindi, una, nag-post ka. Example, 12 o'clock tanghali. Uy, may nag-PM, pinost. Baka yung nag-PM na yung mismo, hindi na mag-message sa'yo. Ay, nakakaya naman. Pinapaalam kung sino, di ba? Siyempre, kung siya ayaw niya ma-expose na bumibili siya. I mean, hindi lahat ng tao proud eh. Ibang talano kung Under Armour yung binibili niya. Hanggat maaari, hindi niya papaalam na nag-enlighten production. Eh tayo doon, di ba? Okay. 12 o'clock, nag-PM. Uy, may nagtanong, may inquiry, may notification. 12:01, binuksan, pinost ulit. Tapos, 12:05, nagtanong, uy, grabe talaga, daming inquiry sa Autobapon. 12:10, uy, nagka-close na kami ng deal. 12:30, nagpadala. 1 o'clock, purchase mo. Tapos, 12:30, pinak mo na. Yung ibang tao na walang kinalaman doon, na magtatanong pala, ayaw na. Mamaiingayan sa'yo. Again, para kang sigaw ng sigaw dito. Na yung tao, ano mo yun? Pakialam ko. Parang ganun yun eh. Diba? So may pacing yan, may timing yan. Clear po tayo. So be responsible on your post. Kasi kung anong post mo, parang hindi nasasabi sa totoong buhay. Tama? Parang yung mga nagrarag, sabi ko sa inyo, kami yung mananalo. Di ba? Pinatikim lang namin kayo, ganyan-ganyan. Na-imagine mo yung sarili mo, naglalakad ka sa kanya, sumisigaw ka. Di ba? Kami pa rin, talo pa rin kayo, parang gano'n yun eh. Gano'n ang itsura nun sa totoong buhay. So kung madaldal ka, maingay ka sa Facebook, sa personal, kahit di ka maingay, yun ang tingin nila sa'yo. So be responsible. Are we clear with that one? Of course, may preparations yan. May preparations yung approach na yan. Kapag pinili mo, asa ba tayo? Kapag pinili mo yung approach, yung mga bagay na ready mo, iba, saka pa nag-attract ka. Kasi pag nag-attract ka, ginagamit mo dyan, ready, for example, FB, set up mo yung page, kuha ka ng magandang picture mo, tama? Ayusin mo ngayon yung mga
tawag dito, post mo, bago mo i-post yan, dapat nakaka-paste mo muna sa ibang notes yan para mo-correct mo yung grammars, yung spelling, yung mga dots niyan, tama, tapos tamang picture. Make sure yung picture sa'yo, kung hindi sa'yo, pinagpaalam mo sa tao, pinagkuhanan mo. Ang pinaka-ayaw mo mangyayari, nag-post ka ng picture ng ibang tao, tapos may mag-comment, tanggalin mo yan. Hindi kita pinayagang gamitin yan. Pag nakita yan ng mga customers mo, wala nang bibili sa'yo. Tama? And if you will ask me, mas okay na picture mo yung gamitin mo kaysa ibang tao. Kasi pag picture ko yung nilagay mo doon at nag-inquire yun, ako sasagot nun. Or ako hanapin nun. Kasi picture ko yun eh. Nakikita yung point? It's normal. Ay, hindi po kayo nasa picture. Ayaw ko po sa inyo bumili. Baka po peki kayo or poster kayo. Ganun kasi tingin ng customer dahil hindi niya naman tayo kilala eh. So, kung titiwala siya doon sa tao nasa litrato. So, picture mo gamitin mo, okay? Or, kung ibang tao, paalam ka. Pwede paalam ka. Saka, anong advantage ng picture mo yung gagamitin mo? Kapag picture mo yung ginamit mo doon, unique yun. Mas maniniwala siya. Kapag copy-paste lang yan, ginrab mo lang sa ibang tao, isipin niya, pare-pareho lang kayo nagbebenta. So lahat kayo may ganong picture, kung tinanggihan niya yung isa, ba't niya siya bibili? Eh yung nakita niya sa'yo, yun din nakita niya sa iba. So technically, kung nag-fail na siya, kung nakita niya na ibang picture, tapos nag-fail na yung picture na yun sa kanya, lahat kayo ngayon na may ganong picture advertisement, ignore. Kasi yung tao nag-online, yung tao nag-Facebook, nag-scroll, more visual yan than details. Ang tinitignan niya yung litrato, hindi yung caption. So nakita niya yung same picture, tatlo kayo, iba-ibang post, pero same picture. Regardless of the caption, kung nag-no siya doon sa una, no na siya sa pangatlo. Kaya dapat gamitin mo yung sarili mong photo. Am I right? Yes. Okay. So, preparation sa, pag nag-apply ka, yun ang preparation mo doon. Scripts mo, photos mo, page mo, setup, lahat. Sa approach naman, product demo, forma, paano ka magsasalita, paano ka ngayon tatayo, paano ka ngayon makikinig. So, may preparation yan. Hindi po pwedeng sugod bahay ka lang, tapos pagdating doon, hindi mo alam paano ipaliwanag, nanginginig ka pang buksan, di ba? Pagbukas mo ng sisikaso mo, ang labo. Di ba? Hindi mo lang, tinatanggal yung takip doon eh, di ba? Para di marinig sa amin yun. Ikaw may sisikaso, ang labo, ay, mali yata ang sisikaso lang mo ko. Tinatanggal po yung takip doon, by the way, baka hindi nyo alam, di ba? May tinatanggal doon. Bottom line, hindi mo na try, nagbenta ka kagad, hindi nagmumukha ka ngayong amateur, mukhang hindi mo ginamit ang produkto. Ikaw mismo hindi mo alam na yung salamin doon, kaya malabo yun, may plastic po nakatakip doon. Malinaw po yun. Malinaw. Clear? Sobrang linaw. Okay, so, yun yung mga preparation na kailangan yung paghandaan. Okay, diretso ngayon tayo doon. May assessment ka na, nakapag-set up ka na ng appointment, in-approach mo na siya. Remember, sabi ko kanina, evaluation mo ngayon. Ano nangyari nung kinausap mo siya? After mo mag-present, after mo mag-approach, kinausap mo yung tao, kinlose mo yung deal, napabili mo ng products, anong products yung binili? Tumama ka ba sa iGel? Tumama ka ba sa gluta o hindi? Tama? Kasi basing on that, yung mga susunod na mga approach mo ngayon, pag-aaralan mo ay hindi pala dahil mga pa yung eye bags, kailangan niya iGel kasi pwede pinaghirapan niya talaga yun. Pwede gusto niya talaga magkaroon ng ganon. Dahil yung niligawan niya, may eye bags gusto niya, pareho sila. Match. Diba? Para hindi ma-intimidate yung niligawan niya. So, bottom line, pag-aralan mo or pwedeng, in reality, kaya ayaw niya ng iGel dahil ang priority niya yung gluta. Yung health. At since isa lang yung kaya niyang bilhin, inuna yung gluta kaysa sa iGel. Okay tayo doon. So, para malaman mo ngayon kung yung assessment mo sa kanya, yung pre-assessment mo sa kanya, match doon sa actual na nangyari. Para next time, mas accurate ka ngayon mag-profiling ng tao. Kasi pina-profile mo yan, di ba? Okay. Di bumili ngayon. Example, bumili siya. Gluta. June 8, 2017. Normally, kailan mo ubos yan? 1 month. July 8, 2017. And normally, kapag yan bumili, anong goal mo? Correct. From the market, humugot ka ng customer. Tama? From that customer, ang plano mo dyan, mag-retail yan, at the same time, susunod niyan, mag-distributor siya. So, ang goal mo ngayon, merong 1 month. Bago maubos yung gluta niya, dapat mapajoin mo siya. Or at least, ma-maintain mo siya as retailer. Bumibili siya sa iyo
or nagre-retail siya sa'yo. Okay? Doon na nga papasok yung service. Clear? Doon na nga papasok yung service. Either you approach or you attract, kailangan mo ngayon magbigay ng serbisyo. Ano yun? Product info kung paano dapat tamang gamitin. Kasi dalawang side yan eh. Yung unang side ng product info, what's the product all about? Glutathione is an antioxidant, anti-cancer supplement that can help lighten your skin. Parang ganun yun, di ba? Yun yung unang product info. Yung pangalawang product info, ito na yung service. Yung gluta, gamitin mo yan, mas effective umaga at bago ka matulog para mas mabilis maubos. Di ba? Mas mabilis maubos, mas mabilis ang effect. Make sense? Make sense? Totoo yun. Kasi, yung 30 capsules ng gluta, ubusin mo na isang buwan, ubusin mo na isang taon, magkaiba ng effect yan. Ha? Agree? So, gamitin mo isang buwan, gamitin mo isang taon, magkaiba ng effect yan. So, therefore, gamitin mo isang buwan, gamitin mo ng kalahating buwan, mas magkaiba ng effect yun. Papaliwanag mo sa kanya. So, pag pinaliwanag mo sa kanya, mararamdaman niya ngayon na ikaw, you are not just after for the sale, but you're after for the relationship, business relationship. Gusto mo siya maging partner, you are true to your word, na nung in-approach mo siya sa business, present mo yung products, eventually gusto mo siya maging business partner. Okay? Now, kasama sa service mo ngayon dyan, yung kung paano gagamitin, kailan dapat gamitin, at ano yung mga products na pwedeng gamitin kasabay nun. Alam mo, mas maging effective yung gluta kapag nag-co-Q10 ka rin. Para yung body mo, mas maayos ngayon talaga yung development, yung healing process niya. Para makarecover ka, maging mas malakas ka compared sa dati. Tama? So may informations ka. And along the way, pina-follow up mo siya. May follow through din. Para bago matapos ngayon yung isang buwan o yung 2 weeks bago maubos, either pa-order na siya ulit or mag-join na siya. Pero by the way, this coming Saturday, I will be going to the office. Anong products yung gusto mong bilhin ko para sa'yo? Para pag nakita natin next week, ma-deliver ko na kasi alam ko paubos na yung gluta mo. Oh, bakit mo alam? Siyempre, inurasan ko eh. Di ba? Hindi, bottom line, ma-amaze din siya kapag alam niya mismo na paubos na. Eh, ikaw pa naman, lagi mo kinukulit. O pare, gluta natin, huwag mo kalimutan ha. Inamin mo. Pina-follow ko para maubos din talaga. Kasi, if you want that product to take effect, kailangan niyang gamitin. And, eliminate the cause para mag-fail ka. Ano reason para mag-fail ka? Makalimutan niyang inumin. Kapag gumamit, pag nabentahan mo na at hindi niya nagamit ng tama yan, iisipin niya hindi effective. Kasi hindi niya naman nagamit ng tama eh. Do you agree? So it's for you to help that person para maging effective yun at para magpumulit siya ulit, mag-repeat purchase siya. Kaya ka merong notes. Kasi check mo yung kailan mo ubos eh. Tapos, kasama niya guys, after evaluation, yun na, yung remarks mo, pinakahuli. Ano remarks mo dyan? Example, bumili siya June 8. Nangako siya na June 20 mag-join siya. Or, remarks, interested sa CoQ10. Or remarks, negative sa network building, positive sa use of products. Yun yung huling salita. Kumbaga, para maalala mo, sino sa customers mo yung nagbigay ng mga ganong notes? Para pag in-approach mo next time, hindi nga eh, negative nga eh. Para kung sakaling gusto mo siya i-convert, alam mo paano mo siya i-approach. O kaya naman note, positive sa business, problem or difficulty, budget. Para hindi mo siya ulitin araw-araw, ano, sali ka na ba? Difficulty nga, budget eh. So, makukompute mo yun tuwing kailan siya sumusweldo. Para maka-join siya. Tapos ikaw ngayon, re-remind mo sa kanya, sweldohan na, make wise decision. Ano ng extra para sa enroll natin. Gina-guide mo siya. Okay? After niya, may total yan sa ilalim. Total. Either every week, every month, or separate mo ng notes, i-total mo. Product purchase or product sold, kung magkano. Tapos, sa remarks, number of potential distributors or number na nag-join. Bakit kailangan mo yan? So that the following week or the following month, alam mo yung record to beat. Kung baga, titignan mo rito, yung personal efficiency report mo para ma-beat mo yung record mo. A lot of distributors, especially bago, nakatingin palagi sa iba, sa kapitbahay. Grabe siya, kakasali niya lang, ang bilis niya, kailan kaya? Tapos eventually, kakatingin mo sa iba, madademotivate ka. Ang hina-hina ko talaga. Hindi talaga ako para dito. Hindi talaga ako bagay dito. Kasi ultimo yung bata, estudyante nakabenta. Ako wala pa nakabenta. Nag-guess mo yung point? Kakatingin mo sa iba kaysa ma-motivate ka, na-demotivate ka palalo. So ang gawin mo, labanan mo yung sarili mo. So that, kahit na you are making good,
tutuloy-tuloy ka pa rin kasi kalaban mo sarili mo eh. Eh kung nakita mo sabi mo, yung mga kasabay ko sa buwan na nabenta ako, body grip, pwede akong pahinga. Nangyayari po yun. Nangyayari yun. So, pinakamagandang tingnan mo dyan, sarili mo. Labanan mo sarili mo, talunin mo yung sarili mo. So, ibig sabihin po, pag tinalo ko yung sarili ko, matatalo yung sarili ko. Yes. Ang dapat mo talunin, yung old self mo. Beat your previous self with your future self. Not other way around. Hindi, sir, tatalunin yung future ko. Mas magaling ko kahapon kaysa bukas. Nanalo pa rin ako. Of course, that's not it. That's not what I mean. Beat your previous record. Pag yun ang tinignan mo, bonus na lang kasi ranking. Example, pinagbutihan mo na mabuti rito. Inabot ka ng 3 years time para kumita ka ng 7 figures every month. Gusto nyo ba yun? Mag 1 million pesos every month? Eh kung sabihin ko sa'yo, paano yan? Kung aabutin ka ng mga 1,000 araw at kakailanganin ng mga 10,000 hours para magtagumpay. Meaning you need to work 10 hours a day at least para magtagumpay. At aabutin ka ng mga 3 taon para kumita ng 1 million pesos per month. Gagawin mo hindi? Eh paano yung pagdating ng time yun, hindi ka number 1? Okay lang. Guys, 3 years from now, if you're making 1 million pesos per month, baka umasa number 10 ka, ha? Baka umasa number 20 ka. Pero, sigurado ako, hindi ka malungkot na. Yes. Because your goal is for your family. Yung goal mo is for yourself and for your family. Yung goal mo is yung result, not the ranking. If you will make it to the ranking, ako mismo, matutuwa ako, I will congratulate you. But, more important than the ranking is your personal goal to yourself. Pag na-reach mo yun. So, kaya meron ka kailangan ganyan. Ako, matutuwa ako kung darating yung time, meron kumikita rito ng 1 million per month, tapos top 237 siya. Yung tipong kumikita akong 1 million per month pag pumasok ka, sir, pa-picture, tapos abot yung cellphone sa'yo, sir, picture mo na kami. Akala mo, ikaw yung picture na kasi 1 million naman ka. Ipal, dinadaan-daan ka lang kasi 200 kayo kumikita 1 million. Parang ganon. But bottom line, guys, importante yung goal hindi yung rank. Number 1 ka nga, 300,000 per month ka lang. So, ano naman mangyayari sa future generations mo? Remember, yung resulta mo ngayon, yan yung pupuntahan ng mga members Kaya ako guys, suggestion ko, lalo yung mga members dito na bago, pag nakita mo yung upline mo, yung sponsor mo, yung grand upline yung nasa ranking, matuwa kayo. Kailangan nandun kayo sa winning mindset, hindi sa losing mindset. Yung losing mindset, nasa taas na naman siya, nasa taas naman, dahil sa akin, masipag ako, magaling ako Guys, hindi mo pwede ikaw lang anak ng Diyos. Ano yun? Gusto mo lahat ikaw mayaman, lahat mahirap? Kailangan, umakyat din sila. Bakit? Kasi kung kaya nila yan, kakayanin mo Mas madali umakyat pag may nauna doon. Tapos, kaya ka nalang pataas. Palit tayo pwesto, ikaw mauna. Kaya mo ba? Hindi ka what I mean? Yes. Isa sa mga yung common beliefs na mali. Tuloy tayo dito. Total, talking about service, break muna tayo dyan. Para ito, sinusunod nyo naman Comprehend nyo muna mabuti. Balik mo tayong topic konti. When talk about network marketing, nabanggit ko kanina, yun nasa taas, yun ang kumikita. Tama? Yun nasa taas, hindi. Alam niyo kung bakit? Yun nasa baba, kakasali lang yan kahapon Paano yayaman yan? Agree? Lokohan yan. Kung sumali kahapon, mayaman na ngayon. Ako mismo nagsabi, lokohan yan. So, it's normal na nasa taas yun na kumikita ng malaki. Bakit? Mahirap umakit sa taas. Alam niyo ba yun? Kahit na sumama ka sa amin 1 year ago, kahit isa ka sa pinaka-nauna rito, if you don't work hard for it, you will not have it. At kahit dalawa lang ang kailangan mo, parin dalawa, makakuha ng dalawa. Kung ayaw ni Lord makakuha ka ng dalawa, sabihin ko sa'yo, hindi ka makakuha ng dalawa. Tama? So, mahirap makakyat. Sabi nila yung mga nauna, yun ang kumikita ng malaking malamang. Meron ko ba nakita ng negosyo, ikaw huli-huli, ikaw yumaman. Meron mga ganon? Sabi na iba, hindi kasi para sa masisipag lang yan, para sa masisyaga meron bang negosyo na kailangan ikaw yung tamad? Sige nga, sabi mo nga sa akin, hindi kasi pare, magaling ka kasi dyan Sige nga, meron bang negosyo na kailangan hindi ka magaling? Meron bang ganon? Networking itself, marami nagsasabi. Ang negosyo network marketing, hindi pagalingan. Have you heard of that? Yes. I agree. Hindi ito pagalingan. Naniniwala po ako doon. At hindi ka magaling, pwede ka umasenso. Pero, here's my personal advice.
iba pa rin kapag magaling ka. Yes. Kasi kapag magaling ka, Yes. hindi lang sarili mo yung kaya mong paasensohin. Yung hindi magaling, kaya mong paasensohin yun. Kaya mo siyang tulungan. Kasi hindi siya magaling eh. Kaya nga sa network marketing hindi pa galingan eh. Kasi kahit hindi ka magaling, may taong magaling na pwede tumulong sa'yo. Now, sir, paano po yun? Hindi po ako magaling pero gusto kong gumaling. Good news. Yung galing, skills is not talent. Skills can be developed. Skills for me, skills is like a language. Pinanganak ka sa Tagalog, pinanganak ka sa Manila, Tagalog ka sa alam mo salita. Darating yung time, kahit na hindi ka magaling mag-Tagalog, kahit hindi ka magaling magsalita ng English, pero meron kang mga taong kasama magaling magsalita ng English, gagaling ka rin. Yes, tama. Tagalog ka, karoon ka ng kaibigang Bisaya, hindi ka magaling mag-Bisaya, darating yung time, gagaling ka mag-Bisaya, baka sumalik pa sa kanya. Bakit? That's skill. If you have the ability to learn, and you're willing to learn for it, matututunan mo. And if you practice well, gagaling ka. If you practice for accuracy, uhusay ka. If you practice for precision, you will never fail again. Because you're precise. Yes. Accuracy and precision. Wow. Paulit-ulit na training para hindi ka magkamali. You practice for accuracy para makuha mo ng tama. That's accuracy. You practice para makuha mo ng tama. That's accuracy. But when you practice para hindi ka magkamali, that's precision. Paulit-ulit na accurate ka. What I'm saying, mahirap umakyat sa taas. Kaya yung nasa taas, kaya yan nandyan, pinagtrabahuhan niya yan, kaya niya marating yan. The question is, kaya mo rin bang marating yan? Diba? Walang negosyo, ikaw nahuli, ikaw yumaman. Walang negosyo, ikaw nasa baba, ikaw yumaman. Ultimo sa corporate ladder, yung presidente yung mayaman, janitor yung mahirap, nasa baba siya. Difference lang, this is not corporate ladder. Kahit janitor ka, pinagputihan mo, pwede kang promote, pwede kang kumita naman ng iba sa pagtrabahuhan mo. Now, in reality, this is the inversely proportional, magkabaliktad. Sa totoong buhay, this is genealogy lang kasi, structure drawing. Sa totoong buhay, ito yung tsura niyan. Okay. Ito yung upline. Oh. Ano ibig sabihin? Kapag ang member bago naging active, what will happen? Does your organization collapse? No. Kapag yung upline, yung grand mentor, naging active, does your organization collapse? Grand upline? Yes. Kapag nasira diskarte ng grand upline, nagwala yan, nasira diskarte niyan, bumagsak yan, nalugmok yan, magkukulapse grupo niya. Kasi siya nagbibitbit ng grupo eh. Therefore, the foundation here, the foundation is the upline. Bitbit niya lahat sa balikat niya yung grupo niya. Others will say, di ko kailangan ng upline ko, magaling ako. Okay yun. But do not forget, kapag sumablay ka, pati upline mo, sisi yan. Kaya if you will ask me, guys, yung kaya ng isa, mas kaya ng marami yun. There is no additional credit for those people who will say na, I made it myself. Of course, marami kayo rito, gusto nyo makagawa ng sarili nyong pangalan, am I right? And I salute you for that. Fight for it. Kailangan magkaroon kayo ng sarili nyong pangalan. Kung ikaw yung upline na meron kang members na gusto mag-independent, okay yun. Bakit? Dahil leverage ka. Kaya lang, don't forget, kahit gusto ng member mo na magkaroon ng sariling identity, kailangan behind the scenes tumutulong ka. Kung mayroong tao ito na sabihin na, Sir, gusto ko po kasi I did it myself. Listen carefully. There are no extra credits for that. Hindi ka kikita ng extra millions kapag sinabi mo na gawa mo mag-isa. At the end of the day, a win is a win, a loss is a loss. Nagawa mo nga mag-isa, 100 lang production mo, 10 kayo nagtulungan, naka 2,000 kayo, doon ako sa 10. Diba? Kahit hindi ako MVP, importante, panalo pa rin. It's like a win. It's like in a game. Ikaw lang yung substitute player palagi pag pagod na yung all-star, yung all-star players, pagod na. Ikaw substitute. Pero kahit na substitute player ka lang, konti lang rule mo, nagpanalo yung game nyo, may sing-sing ka. At the end of the day, you still have a ring. Kahit ikaw yung top scorer ng kalabang team, kahit ikaw lahat ang nagbitbit ng grupo, at the end of the day, talo kayo. Bottom line, talo pa rin kayo. Yes. Nagigets yung point ko. So, importante ngayon, the role is more important. Guys, the role is more important than your personal recognition. Ulitin ko. The role is more important than the personal recognition. So, ang suggestion ko sa inyo,
as early as now, be part of a team. Kung hindi ka pa leader ng team nyo, be the catalyst of your team. You will be the one who will hold everyone. Kasi kahit naman leader yan, kahit na bago distributor yan, nanghihina yan. Okay tayo doon? Nanghihina yan. Kailangan, sa mga time na yun, maging catalyst ka, huwag kang maging pabigat. Hindi yung, apply, ano ba yan? 6 months na ako mahataw, wala pa na ako member, ang hirap talaga mag-networking. Tapos babanag ka, tumigil ka, tahimik ka. Hihingi mo. Ako, 1 year na, ikaw pala member ko eh. Dalawang negative, nagtalo, di ba? Hindi kaya na ganun dalawa, di ba? Naghawahan pa. Naintindihan niyo yung point ko. Naghawahan pa. So you need to be the catalyst of your team. Apply kahit 6 months na ako, wala akong distributor. I think it's about time for me to level up. Of course, there's something wrong with me. Bakit? 6 months ka na, wala akong distributor. May mali talaga sa'yo. So, instead of complaining, ask for solutions. Paliwanag po ba yun? Yes. Going back. This is the foundation. If you want to help your team, baba ka. Be humble enough, learn everything, help your team, baba ka. So that dumating yung time, kakapal yung foundation. Para kahit lumaki lalo yung grupo mo, dumami ulit yan, marami kayo nasa ilalim, kaya yung foundation, binibit-bit yung team nyo. Paliwanag po ba yun? Kaya nga sinasabi ko sa bago, kung bago ka, hayaan mo tagumpay yung upline mo, tulungan mo siya lumakas. Kasi pag pinalakas mo siya, tutulungan ka rin niya eh. Nag-gets niyo po yung point? Kailangan yun. Okay, tayo doon. Balik kayo tayo rito. So, talks about service, hindi natatapos kapag kumain ka lang. I mean, kapag nakakain ka na, nakabenta ka, kumita ka, nakakain ka na, hindi matatapos doon yun. Continuous yan, hanggang tumagal. Kasi, kapag nag-approach ka ngayon, nag-attract ka ngayon, nagbigay ka ng service, isa na lang ang pinakahuling step. Isa na lang. Alam nyo ka na yun? Yung qualify for them. So from the market, dumukot ka ng customer, in-approach mo, or in-attract mo siya, tama? After you present, nagbenta ka, nag-retail siya, pinaka-last stage, kinwalify mo na. You made it one of your own. Naging distributor siya. Pag distributor siya ngayon, yun na ngayon. Yun yung magiging difference maker ng grupo ninyo. What will you nurture to that person for the next 48 hours is very crucial. Pag nag-join siya ngayon, within 48 hours time, kailangan meron kong maibigay sa kanya importante. Ang average excitement level ng isang tao, 48 hours na tumatagal yan. 48 hours lang. So, within 48 hours, yung follow-up, hindi dapat nawawala yan, even yung follow-through. Follow-up kasi nangungulit ka. Follow-through yung next level na gagawin. Yun ang magkaiba doon, ha? Yung kumbaga yung continuation ng nagawa niya na. Naliwanag po. Okay. Follow up, o kamusta? Nagawa mo na ba yung prospect list mo? Follow through, yung prospect list mo na ba? Naiayos mo na para i-approach na natin. Follow up, nakagawa ka na ba ng FB profile page mo para sabihin sa atin? Follow through, ito yung mga dadagdag mong gagawin para may dagdag mo sa FB na ginawa mo. Okay tayo doon. So, within 48 hours, kailangan paliwanag sa kanya. Now, extra tip. Galing, skills, importante yan. But before that happens, may importanteng bagay na kailangan niyang ayusin. You know what's that? Character. Attitude. Character. Yung pinaliwanag ko, kahit mas magaling ka sa akin paliwanag niyan, pero sumabali ka sa character, talo ka na. Ang pinakaayaw mong mangyayari, yung sumali ka ngayon, nag-enroll ka bukas, the following week lock na yung account mo. May distributor akong gano'n, muntik na malaki ang account. 1 week pa lang. Teka sa ulo. Alam nyo bakit muntik na malaki ang account niya? Muntik ko nang ipalak ako mismo. Sumali, pag-uwi, gumawa ng FB page, Enrolled, Enlightened, Enhanced Products. Hindi niya nalagay ang pangalan niya. Post siya ng products. Buy one, take one. Buy one CC cushion, get one soap free. Ito malupit. Free delivery. Wow. Sabi ko, gusto mo malak account ko. Lahat ng violations mo, isipin mo kakasali pala lahat ng violations nandun, no? Di ba? Kasi ganyan. Kahit ano paliwanag mo, remember, business to, we have rules. We are civilized persons, we are civilized people here. Tama? So, kumbaga, bottom line, kahit na gano'n siya kagaling, alam niyo, gumawa siya ng picture, ang galing, magaling siya mag-Photoshop eh. So, nakagawa agad siya ng setup ng products, tapos nakagawa agad siya ng itsura ng building ng Enroll, tapos may picture siya sa gitna. Basta ang galing.
Kaya sabi ko, sobrang galing mo, nakalimutan mo yung basic fundamentals. Ano yun? Core values. Tama? Sobrang galing mo nga. Sumali ka ngayon, humato ka bukas, laka na the following day. Galing mo talaga. Diba? Ulitin mo yan. Ulitin mo yan. Lagyan mo ng pangalan, isave mo sa cover photo yung disclaimer, tanggalin mo yung buy one, take one mo, tanggalin mo yung free delivery. Hindi mo pa nga alam kung saan i-deliver, kung magkano shipping cost, free na agad. Nag-guess yung point? Bakit? Makaka-apekto ka ng negosyo ng ibang tao. Yung ayaw mo mangyari sa'yo, huwag mo gawin sa kanila. Ganun lang naman kasimple yun eh, di ba? Kasi nang haba po kasi ng ethics eh. Ang hirap basahin. Sabi ko, tsagain mo. Gusto mo yumaman, di ba? Gusto mo masenso, di ba? Tsagain mo. You know what? I will tell you a story. One time, merong distributor, kumikita ng 20,000 naman. Gusto niya kumita ng 40,000 naman. Gusto niya mag-50, gusto niya mag-100, gusto niya kitain yung kinikita ko. Gusto niya maging tier 3 monthly, gusto niya kumita ng 1 million pesos per month. Sabi ko, you will never do that. Bakit? Tamad ka eh. Naradya ko. Sabi ko, you're earning 20 to 28,000 pesos every month. And yet, here you are, doing N-word 3 times a week, 3 hours a day. Wala ka pa nga 10 hours or 15 hours a week na nag-N-word, gusto mo kumita ng 50,000. Possible. Sabi ko, nakakahiya sa magtataho. Sir, makita naman na magtataho doon. May taho ba tayo sa office? Sabi ko, walang taho sa office. But remember, yung magtataho, hindi kumikita ng 25,000 naman yan. Pero kung sipag pag-uusapan, hindi ka uubra dyan, mapapahiya ka dyan. Tama? Kung may yayaman, at si Lord yung judge, tatanungin kita, sipag mo sa kasipag na magtataho, sino papayamanin niya? Oh, wala, nasa huli ka sa pila. Yumaman na lahat ng magtataho, mahirap ka pa rin. Bakit? Kasi kahit anong bilis ng kotse mo, kung tinatamad ka magmaneho, hindi ka aandar. Yes. Nag-guess yung point? Yes. Of course, di ka na, sa magtaho na lang po ba ako? Gusto ko tukuin eh. Of course, hindi ka magtaho. Kapag yung isang sasakyan, hindi bumilis yung, hindi malayo ang narating mo, hindi problema ng sasakyan yun, problema ng driver yun. Kahit magtaho ka, magtamad ka, di lalo wala kang kinita. Kapag nakakotse ka nga, ang bagal mo, nagbisikleta ka pa. Nag-guess yung point ko. At the end of the day, kailangan mong sipagan. Ito na. Siya, paano po kumita ng 100,000 naman? Kasi may kumikita ng 60,000 naman eh. Sabi ko sa kanya, tanongin ko na lang kayo. Sa corporate ladder, sa corporate world, anong pwesto or sino yung kumikita ng 60,000 naman? Manager. Most likely manager. Manager. Ng ano? Kung ano man yan, bottom line, manager na isang korporasyon yan, di ba? 60,000. Sometimes GM, tama? Wow. Pero sa ibang malaking kumpanya, assistant manager lang yan. Tama po ba? Yes. But bottom line, hindi yan supervisor. Manager yan. Manager. Yung manager po, may college degree. May masters. Sometimes may doctorate. Yes. Therefore, in order for that person to earn 60,000 a month, namuhunan siya ng ilang taon ng pag-aaral at ilang libo ng tuition fee. Hindi na tapos doon yun. Gigising yan ng maagang maaga para makapasok ng maaga at makauwi ng hapon. Solid hours of working. Problema sa manager. Since manager yan, kahit tapos na yung trabaho niya, pag hindi pa tapos yung kailangan gawin, kahit tapos na yung oras ng trabaho niya, pero hindi pa tapos yung kailangan niyang gawin, o overtime yan. Manager yan eh. Tama? At hindi niya lang ngayon gagawin yan. Every day niyang gagawin yan. Every day. And that is how it takes to become a manager and earn 60,000 a month. A lot of you here earns more than that. Na-experience na kumita ng 60,000 sa buwan? Marami sa inyo, di ba? 30,000 a month. Marami sa inyo, di ba? Mas mahaba ba yung oras ng trabaho niyo sa manager? Hindi. Mas marami ba kayong pinag-aralan sa manager? Hindi. Isn't it fair? Hindi. Bottom line, if you want to earn bigger, commit more. Commit more. Kasi ako nakakahiya sa kanila eh. Biro mo, ang sipag, ang tiyaga, dedicated sa trabaho, committed, focus, ang daming oras ang binuhos para matuto, para maipasa yung college degree, master's degree, PhD. Tapos ikaw training na 3 oras, di ka makatapos.
labas-pasok ka, pa-toilet-toilet ka, isang toilet na rin ako. Mapagod ka, mas pagod ako, nandito ako sa harapan. Kayo, preparation nyo lang, pumunta rito ako, preparation ko, hindi na ngayon. Tingin mo ba natin pinagagawa ko na yan? Kanina ko lang naisip yan. Actually, kanina ko lang naisip yan. Magaling talaga. Uy, joke lang po yun. Ako mismo, mahihiya ako sa inyo kung hindi ako nag-prepare. Because unlike work, this is the real deal. Totoong tao nakikinig. Totoong buhay yung nakasalalay. This will be the make or break situation of your life. Every day. You know what? Bukod sa story, I will tell you a secret. I figured out that in a year, in the 365 days of a year, there are the significant days of those years, of that year, na makakapagpayaman sa'yo. Like maybe 20 days of that year, pinaka-importante. Siguro, isa sa mga araw na yun, ito. Do you agree? Make or break. Tapos siguro, isa sa mga araw na yun, yung July 29 natin. Oh, yeah. Tama? But definitely, you cannot predict kung ano yung 20 o yung 30 days of that year na makakapagpabago, na makakapagpasenso ng buhay mo. That's the trade-off. In a year, there are just few significant days of the year that can make your life better. The catch is, you cannot predict, you will never know. The only way you will know is to grind day by day, by day, by day, by day, until you collect those significant days Success. and complete it. Hindi mo malaman kailan darating yung swerte mo. Kasi naniniwala ako swerte eh. Naniniwala ba kayo swerte? Yes. Alam niyo swerte? Yung mas masipag ka, mas swertehin ka. Naniniwala ko doon. Na darating yung time, sobrang sipag mo, sobrang galing mo. Because masipag ka araw-araw, you assess every day. Yung mali mo kahapon, hindi mo ulitin ngayon. Yung supply mo nung nakaraan, hindi mo gagawin ngayon. Yes. Yung kinulang mo kahapon, idadagdag mo ngayon. Oo. Time will come up, makikita ka na ibang tao, manonotice nila yung dedikasyon mo, maniniwala sila sa iyo. Mahanap mo yung tamang tao na para sa iyo. And again, success is when opportunity meets the preparation. So every day is a preparation for the next battle, for the next success. Every day yan. Diba? Every day. Importante yan. Siguro, kung mayroon pa akong ma-advise sa inyo, dalawang bagay. Pinaka-importante yung mga salita para sa akin. In success, you need two things. Marami po. Pero ito yung unang dalawa. You need to grind, you need to hustle. Yes. Okay? Here's my advice. You cannot cheat the grind. You cannot fake the hustle. A lot of people are faking the hustle. Masipag kuno, masipag kunwari. Post namin bumili ng ganito, post namin nag-inquire ng ganyan, recycle naman. Picture ng ibang tao, inquire ng mga nakaraang buwan. Fake it. Masipag kunwari, picture, nagbuhat ng products, yung pala nagbuhat lang, pagka-picture mo ulit. Picture, demo. Yung pala, ano yun, prospect na ibang tao, kunyari, pumindot-pindot lang, picture mo. Post picture. You cannot fake the hustle. Because if you fake the hustle, you will only have fake results. Yes. And you cannot cheat the grind. Hindi pwede masipag ka ngayon, bukas hindi, tapos masipag wala, tapos bukas hindi. Hindi. Hindi po pwede. Because you cannot cheat the result. Hindi mo bago yan eh. Diba? At the end of the day, you will reap what you sow. Ikaw pa rin yun. At kung pinay mo yung hataw mo, pinay mo yung trabaho mo, pinay mo yung result na darating sa'yo. So, having that said, a lot of people believe in the law of attraction. Yes. Do you believe? Yes. I also believe, may mga tao, sobrang naniniwala doon. Guys, by the way, yung mga hindi nakakalam ng law of attraction, para ganito yan. If you want to have something, or if you want to have a good result, you need to attract it. You need to start it in your brain. Tama? Kailangan paniwalaan, isipin mo na may magandang mangyayari sa buhay ko. Bukas, magiging pinakamagandang araw ng buhay ko. Magiging successful ako, magiging productive ako. That's the law of attraction. But you know what? There is a law better than the law of attraction. You know what's that? It's the law of action. Action. It's the law of action. Law of attraction is all about belief. Believe. And here's the result. Kung sabihin mo sa akin na hindi mo kailangan ng action, ibig sabihin, mas marami kang belief, mas marami kang result? No. There's what you call the law of action. Ang totoong mangyayari niyan, ganito yan.
Mas marami kang belief, mas marami kang result. Mas marami kang belief, mas marami kang result. Maraming belief, maraming result. Maraming belief, maraming result. Hindi totoo yan. Mangyayari lang yan kung yung gap between that belief and between that result is you will put action. If you put action to the gaps of belief and result, then you will achieve that result. Wow. The only way to achieve that result is when you put action on top of the belief. Yes. Seal it. Do you understand what I'm saying? Seal it. Kahit na anong galing ipaliwala ko sa inyo ngayon, kahit na anong husay ang ipaliwanag ko sa inyo ngayon, if without that law of action, Yes. Execution. kakalokohan lang tayo lahat dito. Ano, Lord, pinagdarasal ko po. Dumating ang pagkakataon na makakuha ko ng isang Edson Flores sa kaliwa. Isang Lihan Paolo Carpal sa kanan. Tapos John Paulo Nolasco times 2. Tapos E.O.N Capo times 3. Punta ka ng office, kinabukasan, may tumakit ang tao. Lord, thank you. Ma'am, ikaw po ba yung pinadala ni Lord? It doesn't work like that. You agree with me? The other day, may nag-post, looking for new independent distributors, looking for new directs. 2 slots available. Sabi ko, uy, big time. Naghahanap ng direct, 2 lang. Diba? Ba't hindi 3, ba't hindi 5? So, question, is that a proactive distributor? That's a passive distributor. Because nag-a-attract lang siya. If you are a proactive distributor, you do not just attract, you also approach. Attract and approach. Yes. Kailangan pagsabayin mo pareho yun. Hindi ka lang basta naghahanap, hinahanap mo rin siya. Do you agree with me? Yes. Alam niyo yung cycles na to, normal naman po yan eh. Papansin niyo, ganyan naman nangyayari sa mundo. Yung pinapaliwanag ko, saan may ear of N-word dyan? Ganyan din naman yan. Yes, ganyan naman talaga sa mundo. Ang difference lang, paano mo siya gagawin. Kasi maraming paraan para gawin eh. Remember, ang daming strategy sa labas eh. Tama? Merong ultra mega super powerful strategy. Tama? Merong grabe bahala na strategy. Meron pang si Batman na strategy. Tama? Ang daming strategy dyan. Basta bottom line, whatever strategy is that, imposible walang law of action yan. Kailangan may law of action. You agree with me? Yes. Okay. So, bottom line, as you observe, since we start tayo hanggang ngayon, similar but not the same. Networking, but not the same. How you handle your prospects, how you approach people. I mean, guys, di naman sa nabubuhat ng bangko. Kung naisip yung ganitong strategy, di ba ako makakaisip ng mga paraan paano kayo mapapatawa mo lang simula hanggang ngayon? Kung puro punchline lang, kaya kong pasarado ng isang comedy bar, ako nalang pakinggan nyo, mas magaling akong patawa doon. It's not about laughing. Hindi pwede mo patawa lang. Because when your prospects, when your customers ask for questions, you don't expect them to answer, to give an answer and they will laugh. Kailangan masagot na yung tanong nila. Anyway, at the end of the day, may tatlong importanteng bagay na kailangan mong pag-aralan in terms of skills. Mastery of the business in terms of the compensation plan. Tama? Pangalawa, product orientation. Number 3, core values of the company. Not just N-word. N-word is not just N-word because it was named N-word. N-word was established because of the core foundations, because of the core values of that company, because of a good cause. Kung babaliwalain mo yung core values ng company, para mo nang binaliwala yung future mo sa kumpanya nito. Ulitin ko, kahit magaling ka, sumabalik ka sa core values, babagsak ka. Yung galing, kaya matutunan yan. Pero kapag yung values sa sirang, mahirap ibalik yan. Maliwanag po ba? So, having that said, assignment, basahin niyo yung core values, yung code of ethics. Tapos, kung kailangan na basahin niyo yan sa harap ng member mo o sa harap ng upline mo, basigurado mo lang na marinig nila, gawin mo. So that you can move forward. But first things first, foundation, tapos attack. Tama? Foundation, ayusin mo, tapos attack na.
Kumbaga, being strict lang naman, basahin mo lang. Tapos dire-diretso na para makapag-move forward tayo sa mga strategies. Are we clear with that one, guys? Okay. And last, syempre nag-qualify na distributors, di ba? Tapos na yung cycle from customer to become a distributor. Next chapter na, network building. Next na muna yan. Next training. Okay lang. For now, tapusin muna natin ito. Bigyan ko ng example. Bigyan ko ng example bago matapos. Sulat ko na rito. To sum it up, lahat tayo nagsimula tumingin sa merkado. Tama? And from the market, nag-isip ka ng konti, nag-analyze ka, sino ang klase ng merkado na gusto mo munang kunin? Yung cold o yung hot market mo? O yung warm market mo? Tama? And from that, nag-decide ka ngayon kung anong klase ng medium ang gagamitin mo. Tama? Okay, anong klase ng medium gagamitin mo? Online, person to person, tama? Or kung ano man. Normally, parang online, offline na naman yan. Okay? Now, nag-decide ka ngayon kung anong klase na atake ang gagawin mo. Will you approach? Or will you attract? Then after that, you close it. Tama? You close it. Bottom line, may selling pa rin dyan. After that, you give service. Then, you qualify them to become entrepreneur. Sir, question. Kapag ako po ito, at bibili po ako ng, nag-enroll ka na, di ba? Di ba normally, isa sa mga factor ng tagumpay dyan yung positioning? Is it important? Yes. Yes, it is. Sir, kailan po ako dapat magdagdag ng account? Ito suggestion ko. Yung iba ginagawa, bago mag-invite, kailangan, bago ka maglagay, bago ka mag-direct ng tao, magpasok ka na ng isa. Di ba yun? Yes. Normally, ganun po, di ba? Ito suggestion ko. Pagpasok mo, game mo na kaagad to, aralin mo na. Hanggat hindi ka pa nakaka-direct, try mo na makapagdagdag ng package. Yes. Ibang senaryo yun ha. Ito yung unang senaryo. Magdagdag ka ng package habang wala ka pang direct. Ang galing. Yung isa senaryo, hanggat hindi ka pa nakaka-direct, try mo na mag-add ng package. Ano pinagkaiba? Yung unang senaryo, pag ganun ang ginawa mo, walang plano mag-direct yun. Ang gagawin nun, magdadagdag muna ng package. Magbebenta muna ng products, mag-add ng package, saka magde-direct. Kung 2 accounts ang target niya, paano kung gusto niya mag-7 sa 3? So hanggat hindi siya nakaka 1, 2, 3, hindi siya magde-direct. Kasi gagawin niya, asikasuhin niya muna yung structure niya bago siya mag-direct. Yung second scenario, ikaw to. Hanggat hindi ka pa nakakapag-direct, trabahuhin mo na mag-add ng package. Sir, what if ang pera ko pa lang 7,000? Tapos meron na akong direct na bago. Pakiramdaman mo kung kaya mong gawa ng paraan. Kung kaya mong gawa ng paraan, mag-add ka ng package, ilagay mo na yung leader mo. Pero kung hindi mo kaya, ipasok mo na siya. Anong paliwanag ko nun? Time versus money. Inabot ka ng 1 week. Ang pera mo, kalahati pa lang. May direct ka ng bago. Okay, gawa tayo ng senaryo ngayon. Gawa tayo senaryo. Ito yun. Ito yung pangalawa. 1 week, dahil ang ginawa niya, sa loob ng isang linggo, naghahanap na siya kagad ng bagong direct. Inabot siya ng 1 week para makadirect. Isa naman ang ginawa niya, 1 week, inabot siya para makabili siya ng account. The following week, etong taon to may direct na. Tama? The following week, etong taon to, nakabili na ng account, tapos eto may direct na. Tama? Also, meron siyang direct ulit. Bakit? Inabot siya ng isang linggo para makadirect eh. So the following week, kung nabenta niya ng products niya, nakabili siya ng account, may direct pa siya. Tapos yung direct niya, may direct na. After 1 week, ang mangyayari niyan, eto. Etong taon to, may account ulit. Etong taon to, may account ulit. After 1 week, mangyayari niyan, eto, may direct na siya. Siya ngayon, may direct ulit siya.
Clear? Balik tayo dito. Ito ngayon, may account na siya, may direct siya, may account siya. Hindi, wala pa siyang account. Direct pa lang. Siya ngayon, pwede may account siya or pwede may direct siya. Tigil na muna tayo dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Sino mas maraming production? Yung 6 na nagtutulungan o yung 4 na nagtutulungan? Kailangan mo magtuloy. Kahit patanggalin natin to, walang add package, wala. 6 pa rin sila eh. 6 pa rin sila. Kung makakadirect-to, remember, kapag itong dalawang to nag-head to head, halimbawa, taga-QC to, taga-QC rin to, nag-head-to-head yan. Ito 1 week nagbenta ng package, ito 1 week nag-direct. Paano siya makaka-direct kung may nagde-direct na mas masipag sa kanya? Mas mabilis. Tama? Kanina, papunta ako rito sa office, pero nang pinapakinggan, ang galing eh. There is somebody who is not that intelligent. Meron isang tao na hindi ganun katalino, hindi nakapag-aral ng high school.